Good morning to everyone. Magandang umaga sa inyong lahat. This is an inquiry on Senate Resolution number 576, infestation of coconut trees in CALABARZON and other areas by coconut scale insect and coconut leaf beetle. Natiis po nating i-acknowledge ang ating mabuting senador from the CALABARZON, particularly Batangas, Senator Ralph Recto, who will provide us the quorum this morning. And of course, our former senator, now Insightful question. now Secretary Francis Pangilinan, and congratulations to your appointment as Presidential Assistant on Food Security and Agricultural Modernization. Salamat po. Okay. May I now call this inquiry to order. The inquiry is pursuant to Senate Resolution 576, which I authored and is entitled, Directing the Senate Appropriate Committee to conduct an investigation on the infestation of coconut trees in the CALABARZON by the coconut scale insect and coconut leaf beetle, and inquire on the measures being undertaken by the Philippine Coconut Authority to address the problem. And of course, nais po nating basahin ang list ng ating resource persons na andito ngayong umaga. Maraming salamat po sa pagdating nyo. Napakarami nyo. Palakpakan po nating lahat ang mga nagpapakahirap na pumunta dito ngayong umaga. Of course, our Secretary, Francis Pangilinan, Attorney Euclides Forbes, Administrator, Philippine Coconut Authority, Ms. Erlyn Manohar, Officer in Charge, PCA Region 4A, and Program Manager, Sale Insect Comprehensive Action Program, Mr. Mateo B. Sipagan, Regional Manager, PCA Region 5, Dr. Ray Velasco, Manager for Research and Development of Scale Insect Comprehensive Action Program, and former Chancellor of UP Los Baños, Mr. Norlito Gicana, Executive Director, Fertilizer and Pesticide Authority, Mr. Angelo Palmones, Agham Party List Representative, Mr. Chidoro Soloy, Assistant Director, BAR, Miss Merly Palakpak, Chief Plant Quarantine Service of the Bureau of Plant Industry, with Mr. Joselito Antioquia, Senior Agriculturist of the Bureau of Plant Industry, and of course, Miss Sara Adolfo, Representative of Governor Vilma Santos of Batangas, Mr. Roberto Gallo, Provincial Agriculturist, Quezon, and representative of Governor David Suarez of Province of Quezon, Mrs. Lolita Cipereña, Provincial Agriculturist and representative of Governor John Vic Remulla of Cavite. And of course, our mga mayors na naandito, Mayor Erickson Sulibit, Liliw Laguna, Mayor Maria Rosel Carolino of Santa Maria, Laguna, Vice Mayor Lourdes Arcasetas of Nagcarlang, Laguna, Mayor Antonino Aurelio of Rizal, Laguna. And naandito din po ang representative ng Cavite State University, Dr. Josea Matel, Director for Research, ang representative po ng Southern Luzon State University, Dr. Wenceslao Durante, Director for Research, Pambansang Kilusan ng mga Samahang Magsasaka, Confederation of Coconut Farmers Organization on the Philippines, Laguna Coconut Farmers Federation for Rural Advancement, Mr. Ernesto Ordonez, Chairman, Alianza Agricultura, Alianza ng mga Samahan sa Timog, Katagalugan para sa Kaunlaran, Chairman
Rogelio Magyaya. Coconut Federation for Rural Advancement in Quezon, Mr. Elisar Mansa. Lopez Quezon Coconut Farmers Federation, Mr. Louis Danas. Mr. Ignacio H. Gabriel, President, Crop Protection Association of the Philippines, with Mr. Alfredo Gonzalez, Executive Director, Crop Protection Center, UP Los Baños, Director Celia Medina, Director Crop Protection Center, UPLB, UPLB Volunteers to Combat CSI, Volunteer Scientist Group, CSI Buster, National Alliance of CocoFed Scholars, and Philippine Coconut Society, Save the Coconut Movement, Coconut Landowners, religious community represented by Father Robert Reyes, Philippine Association of the Entomologists represented by Dr. Barbara Kawili, Balik Provincia Inc., represented by Mr. Osias Jr., Management Association of the Philippines, Agribusiness and Countryside Development Foundation, Pesticide Companies Representative, Office of the Las Piñas Science High School students, and that's all. Thank you for coming. And of course, before I make my opening remarks, we want to hear from our Senator Ralph Recto for opening statement. No more. Oh, so there's no opening statement, so I proceed with my opening statement. On February 6, we held a Senate inquiry on the plight of Filipino coconut farmers in Digo City, Davao del Sur. We were able to discuss numerous concerns, complaints, issues, and challenges that our coconut farmers contend with on a day-to-day basis. Siyempre, iba ang mga concerns nila sa Mindanao. Kaya maganda ang pagkakataon nito para naman matutukan natin ang mga coconut farmers sa CALABARZON area, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, and Quezon. Bottom line is, this committee and this representation want to help coconut farmers wherever they are in the Philippines. Ang hearing na ito ay para ma-address ang problema nila sa bagong strain ng coconut scale insects. Alam ko na mula na ma-report ang coconut pest na ito sa Philippine Coconut Authority in 2010, ayon sa datos ng PCA mismo, mahigit na 54,000 na coconut trees na sa Region 4A or CALABARZON ang infested. Mali yata yun. Parang sa Batangas lang ay ang figure is 500,000. Medyo mali yata yun. May mga presentations mamaya ang ating mga naimbitahan na mga resource person at may mas detalyado at updated silang mga report. Alam naman natin lahat kung gaano kaimportante ang CALABARZON. Ito ang biggest coconut industry sa Luzon, accounting for almost half of the region's total coconut production. Higit sa lahat, mahigit 300,000 na coconut farmers sa CALABARZON at ang kanilang mga pamilya ang apektado ng pagkalat ng coconut pest na mga ito. Hindi pa dyan kasama ang mga allied industry sa coconut at napakarami niyan from fertilizer to furniture. Malalaman natin sa presentasyon ngayong umaga ang extent ng problema at ang mga hakbangin na ginagawa ng gobyerno at ng iba pang stakeholders sa ilalim ng tinatawag na Scale Insect Comprehensive Action Program or SICAP para masugpo ang problema. Katulad ninyo, I'm interested to learn more and to help contain this problem once and for all. I'm very concerned about any issues and challenges affecting coconut farming. In CALABARZON and all over the country, nais kong ipadiinan ang importansya ng coconut industry sa pag-unlad ng ating bansa. Unang-una at parati kong sinasabi na ang Pilipinas ay isang agricultural country. As such, about 1/3 ng ating tinatawag na arable agricultural land or around ay natataniman ng mga coconut. This represents 60
8 out of the 79 provinces and 1,195 out of the 1,554 municipalities in the country. Coconuts are one of the most important crop in the Philippines. The country is the second largest coconut producer in the world, accounting for 26.6% of local production. Based on those figures alone, malinaw na marami sa ating mga kababayan na nakadepende sa coconut industry para kanilang trabaho at kabuhayan. Ang ating mga coconut farmers ay kinukonsiderang isa sa pinakamahirap, mataas ang poverty incidence among them. May nabasa akong report ng NAPSI or the National Anti-Poverty Commission that among rural poor, coconut farmers have the highest poverty incidence at 60%. Ang ating pong national average is 25 and sa coconut farmers po ay 60%. So tayo ang nagpapataas ng national average. Coconut farmers per capita income is 41 pesos per day, and that 1.8 million of the 3 million CCT conditional transfer beneficiaries are for coconut producing towns. These are stark statistics that need to be addressed and remedied. Ako bilang chairperson ng Senate Committee on Agriculture and Food ay paulit-ulit na sinasabi sa bawat pagdinig ng committee na ako ay nandito upang protektahan ang interes ng ating magsasaka at wala ng iba. On that note, simulan na natin ang hearing proper. Okay? Madam Chair, just a Yes, thank you. manifestation. And for the record, Senator Recto. thank you very much, Madam Chair. Madam Chair, I did file Senate Resolution number 30 on July 8, 2013, a resolution directing the appropriate Senate committee to conduct an inquiry in aid of legislation on the status of the coconut levy assets, with the end in view of ensuring that it will be used primarily for the benefit of all coconut farmers and for the development of the coconut industry. Likewise, Madam Chair, I did also file a bill, an act providing for the disposition of the cocoa levy assets by the Privatization and Management Office, creating the Coconut Industry Fund Committee, and providing for the management, investment, and use of proceeds of such assets for and in behalf of the coconut farmers and for other purposes. The cocoa levy funds, for the information of the committee, I understand is roughly 115 billion pesos. 85 billion of which has been turned over to the national government. So merong 85 billion na cash para sa ating mga coconut farmers from the cocoa levy assets. Not to mention there are 14 CIIF companies pa that if this were to be liquidated for and in behalf of the coconut industry and the farmers specifically, ang tansya po natin dyan ay mahigit 35 to 40 billion. At ito nabayaran na to several years ago. So we would like to know at the appropriate time, Madam Chair, maybe we can find out from the Secretary at the appropriate time if there has been any discussions in the Palace or with the DA community. Where are these funds? Has it been commingled in the general fund similar to the Malampaya, or is it in a trust fund available for the use of coconut farmers at the appropriate time? I think this is part of the solution to the problem of the coconut industry, which I suppose at the appropriate time we will also discuss. Thank you very much, Madam Chair. Senator Recto, I want to answer that question. We have started our hearing on the Coco Levy Fund. In fact, yung hearing namin sa Digos, Davao del Sur, is about the Coco Levy Fund. As of today, yung official figure nila, 70 billion ang nasa Treasury bill. 30 billion are not in cash but investment in companies. Yun ang kanilang estimate. Maybe it will be higher if they sell those companies, and one of them is UCPB, na alam naman natin na nagbibid na sila sa UCPB ngayon. Ang book value po ng UCPB sa kanila is 4 billion. So if they can get more for UCPB, dadami po. Pero yung nasa treasury bills po ay 70 billion. So tayo po ay naghi-hear na dyan, except this is a special inquiry kasi hindi naman po to kasama sa
Coco Levy Fund. Ito ay special inquiry sa CALABARZON kasi medyo gusto nating detalyehin yung ginagawa sa insect infestation sa CALABARZON. But we're hearing the Coco Levy Fund and hopefully next year po sa susunod nating kongreso after our CND ay maifa-file na namin sa ang committee report namin at madidiscuss na sa floor ang Coco Levy Fund. Okay, thank you. We go on with our hearing. The first agenda would be the PowerPoint presentation on the 2010 profile of the coconut industry in terms of hectareage, numbers of trees planted per region, directly and indirectly employed per region under industries that rely on coconut products as raw material and earnings earned from sale of coconut product. Considering that the infestation started and is largely concentrated in CALABARZON, we would also want to have more detailed information for CALABARZON and the nearby Bicol region. This will be presented by Ms. Erlyn, by the Administrator of the Philippine Coconut Authority, Attorney Euclides Forbes. Okay. We recognize Administrator Forbes for his presentation. Magandang umaga po, Madam Chair. Magandang umaga rin po, Senator Rector. Magandang umaga po, Secretary Pangilinan, sa mga resource persons na naririto, sa mga coconut farmers at saka sa mga farmers group. Ito po ang simula ng presentation ng Philippine Coconut Authority, Philippine Industry Situationer. Next, please. Yan po ang mga major coconut producing areas. As of 2012, nangunguna na riyan ang CALABARZON na may 438,733 hectares at may 46,922,240 trees bearing trees, at ang volume of production per metric ton ay 1,417,439. Kasunod po dito ang Bicol, 453,501 hectares. So, ang bearing trees po niya ay 35 million more or less. Ang volume of production per metric ton ay 1.2. Ang Samar Leyte po, ang hectareage ay 419,540. At ang bearing trees as of 2012 ay 46,263,621. Subalit ito po nung pumasok po ang Yolanda, nagkaroon po ng damage na 33 million trees. Kaya po ang up-to-date ito mayroon menos 13 million. At nabawasan din po ang volume of production by almost 10%. Sa Mindanao po, kasama ng iba't ibang regions po rito, ang hectareage po ng coconut areas ay 1,762,000 hectares. At ang bearing trees po rito ay 170 million more or less. Ang volume production po ay 9,444 metric tons. At sa ngayon po, ang ating pong total hectareage ay 3,074,422 at ang bearing trees ay 298,948,831 minus 13. Ito po yung sinasabing major supply grid. The total coconut area in the major supply grid represents 86% of the total 3.57 million hectares. The regions likewise supply 87% of the total 15.86 million metric tons in net terms of coconuts in the country. Other production areas account, katulad po nung yun po nasa labas noong
ng Bacod, tulad po ng Palawan and other, at yung pong Panay Island, at iba pa nasa labas ng Bacod. Other production areas account for some 14% of the national total. Next, please. Ang kasunod po naman dito, yung kung saan nakatayo yung mga major coconut processors as of 2012 na kinakakabilangan ng processors para sa copra, coconut oil, desiccated coconut, copra mills, cocoa chemicals. At dyan po minamanufacture at pinaprocess yung mga copra, yung ating coconuts sa iba't ibang products. Tayo po, ang coconuts po, ang for export po ng produkto na gagaling sa coconut ay more than 30 products. At yan po ay minamanufacture dyan sa mga areas na yan. Next, please. Okay. Coconut industry statistics in the Philippines as of 2012. Ang atin pong overall production in metric tons is 15,862,385. Subalit ang atin pong production per nut ay katulad ay 15 billion nuts per year din po. At tayo po ay number 3 sa production. Number 2 po ngayon ay ang Indonesia may 15.2 billion nuts per year. Subalit number 1 na po sa production ayon po sa report ng FAO, ang India na may 17 million nuts per year. Ang atin pong area ay constant, 573,805. At ang ating bearing trees before Yolanda is 344 million. At dyan po ang ating pong senile trees ay 46,627,000. Pero tayo po ayon po sa BAS, at tayo po nagkakaroon ng senile trees every year ng something like 14%. Sa makatwid po, ang ating naging senile trees per year is about 40 to 45 million trees per year pa rin. Pinapakita rin po diyan kung saan yung mga kung saan yung areas na may pinakamaraming production. Next, please. Sa findings po ng PCA, at yun po yung na-validate namin, ang number of trees planted sa buong Pilipinas ay 344,377,000. At kung kukumpara doon yung infestation sa CALABARZON ay 0.24% lamang. Doon po sa CALABARZON bearing trees, which is 46,922,000. Ang number of trees infested ay 819. Doon po sa bearing. At yun po ay 1.75% lamang ng bearing. Sa non-bearing po, ang number of trees planted sa CALABARZON ay 11,519,265. Ang number of trees infested, 215,223. At ang infestation level po ay 1.87%. Sa mga tweed po, sa CALABARZON area, ang number of trees planted, bearing at non-bearing, ay 58,441,505. At ang number of trees infested ay 1,034,421. At yan po ay 3.62% ng total number of trees sa CALABARZON. Ipagpapatuloy po ng aming project leader ang iba pang report. Ikaw na.
Thank you very much, Administrator Euclides po. Okay. Maraming salamat po, Administrator Forbes. Ang susunod po natin ay yung presentation ng PowerPoint presentation of former Representative Angelo Palmones. Siya po kasi ang unang nakadiscover nitong infestation na to, and gusto po nating ikwento niya sa atin kung paano nangyari yon at how we move from there. So we acknowledge former Representative Angelo Palmones of Agham Party List. Thank you, Madam Chair. Senator Recto, Secretary Pangilinan, sa ating pong mga panuhing mga governors at mga mayors, gandang umaga po. Thank you, Madam Chair, for the opportunity to inform the body of what has been taken by this representation at ng iba pong mga kasama natin dito sa problema ng coconut scale insect infestation and how it affected CALABARZON area. What the measures and PCA has done to combat this problem. May I share you this short presentation. Next slide, please. As a background po, ang ibigay na kanina ni Madam Chair kung bakit importante po ang niyog o ang coconut as an industry. Out of total land area of the Philippines, 3.6 million hectares is devoted to coconut plantation. 26% of total agricultural land spread throughout 68 provinces are coconut-producing areas. An average of 15.2 billion nuts are produced per year. That in 2012, the Philippines was able to produce 15.9 million metric tons of coconut, making us, according to the record, second largest coconut producer in the world, next to Indonesia. But as mentioned by Administrator Euclides, tayo po ngayon ay pangatlo na lang dahil umungos na po ang India. Natanggap na po kanina na marami na po ang, next slide please, marami na po ang mga produkto na nagdevelop. Next slide. Next slide please. Next slide. But this problem with the coconut and potential that the tree provides. In addition, according to reading by the PCA, the coconut insect or Aspidiotus Destructor is not a new pest species. From a recommendation by the Coconut Committee in 1992, it was recommended that control strategies be in place to prevent the spread of this pest. Unfortunately, mukhang bagong strain nga ho itong dumali ho sa atin since 2009. In 2011, the Bureau of Agricultural Statistics data indicates that CALABARZON area produces 1.4 million metric tons of coconut, making it the fifth place in national data per region, and where Batangas is the second largest coconut producing province in CALABARZON. But in April 2013, there were about 1 million trees infested by the coconut scale insect, and 77,608 had to be cut down. Most of the infested trees came from the province of Batangas. We have been in cognizance of this problem since 2011, when this was brought to our attention by coconut farmers from Tanawan, Batangas. When it was reported to me, it was alarming already that the number of coconut trees were diminishing. Much more when I saw myself in January 2012 when I visited the coconut plantations. The pictures shown in the next two slides were photos taken from my visit at the time. Next slide, please. Next slide. Yan po yung larawan ho na inabutan namin at the time. Next slide, please. It was already in a dismal and alarming state. The yellowing of leaves did not mind if the trees were as tall as it wants to reach the sky or young coconut trees in early stage of life. The yellowing of leaves causes the shrinking of fruit nuts or hastened death of the tree. Since I grew up in a farming community in Mindanao, I was sad to see that the coconut trees that gave vibrance to the community for its proud stature and progressive contribution to the community has been shrunk to become slightly useless. Next slide, please. Next slide. From interviews with the farmers, they were able to observe this unusual yellowing of leaves in 2009,
where it came timely with the setting of the El Nino phenomenon. Kaya nung una, akala ho nila epekto ho ito ng El Nino. In 2010, the PCA have confined the situation as an abnormality in trees observed in Tanawan, Batangas. This was so because the symptoms were common, and to our mind now, these are the early stages of the onslaught of this coconut disease. In March 2010, the scale of the problem was seen in about 20 hectares of affected land, or about 1 to 2 barangays in Tanawan. Nung pagpasok po ng December 2011, 15 other barangays in Tanawan and 5 other municipalities in Batangas were infected. In 2012, PCA approximates at around 1,000 hectares of land with about 32,000 trees were affected by scale insect. Since my visit in late 2011, I have raised the matter several times in the House of Representatives. In February 2012, one of these issues that I raised in the conclusion of the 15th Congress was how the coconut trees in Batangas have been diminishing in number because of the coconut scale insect. Next slide, please. Through a privileged speech, I opened the awareness and discussion on this matter, especially to the national agencies and local government units for several points. Let them know that this is a bad case scenario that is spreading fast and thus will affect the coconut plantations in nearby provinces. And the second, we need to act as soon as possible. It was a healthy discussion supported by my colleagues present in the plenary, for it was an alarming case. Indeed, it opened a discussion in Congress that several months later, there was a Committee on Agriculture and Food meeting held in Batangas to have a discussion with stakeholders on this matter. Pinagsamantalahan din namin yung pagkakataon na ang chairman po ng Committee on Agriculture at the time was from Batangas, si Congressman Mendoza. The meeting was held in Tanawan, Batangas. Karamihan ho nung mga nasa likod, mga ka-reunion ho namin during that meeting, when ocular inspection and discussion with coconut farmers and other stakeholders were done. There was a problem, and everyone recognized this fact, that there is a limited knowledge on what to do at the time. The resolution I filed together with a privileged speech was adopted by Congress. In fact, in my PDAP, I included 8 municipalities in Batangas as recipients to help finance their actions to combat coconut scale insect infestation. By February 2013, I was again standing in the podium with less audience, and nonetheless, no development report that I can share to the handful members of in the plenary at the time. There was no positive development in the handling of CSI problem, and it became even worse. Lumala pa ho yung sitwasyon. At ngayon ho, with the attendance here, I think our worry at the time is now a reality. As I said earlier, this problem cannot be simply contained, and that's true enough. By the time I made my second privilege speech on CSI, we were getting reports of infected trees in nearby places like Laguna, Cavite, and almost the whole of Batangas, and as far as Quezon. Today, the latest information that we got, umabot na po siya ng Bicol region and Leyte. We keep up with constant reminders to LGUs. Kaya nga po, nagmumistula ho kaming sirang plaka, even today that I'm working with MBC and DCRH, PCA and other agencies to wake up and see what is happening. And if there was something they were doing, their actions are not enough to battle the problem. There are successful containment and restoration actions by PCA, but the problem is multiplying faster than the positive results. We have been in constant communication also with our friends from UPLB to check what the developments are on their end. More than anything also, this matter opens to the realization that we need more experts in agricultural science and entomology to find out what this predator disease is about, how to solve the problem in the short term, how to find long-term solution, and what else has to be done to prevent the development of this problem into different predator with the same effects but affecting different host trees. Ang problema ho kasi dito, Madam Chair, lumilipat ho siya, hindi lang sa senyug eh. So, pwede ho siyang maka-apekto, according to our farmers, lumilipat din ho siya sa fruit trees, sa kape, at iba pa hong mga mahalagang halaman natin. There are reports that this has been happening in other fruit-bearing trees. There are a lot of changes in our environment given the pollution,
that we keep on contributing to hasten the problems brought by climate change. In summary, I, together with Agham Party List and my friends who are in attendance today, in the field of agriculture, environment studies, and science, are one in saying that the problem should be acted as fast enough and soon before all the coconut trees wither. The coconut industry needs to be revived fast to restore the life and livelihood it has contributed for all these years. Let's give back life to the tree of life. Thank you, Madam Chair. Maraming salamat po, former Representative Angelo Palmones of the Agham Party List. And ngayon po, pakikinggan natin ang presentation of Ms. Erlyn Manohar, OIC, Philippine Coconut Authority, Region 4A, and Program Manager, Scale Insect Comprehensive Action Program, o tinatawag nilang CCAP. We want to know the magnitude of the infestation, including which areas are affected and by how much, what were done and being done, and what are the challenges and limitations. We want also all of this information as we discuss the issues. We hope to agree on additional measures that everyone needs to do, including your committee. Yes. So, nais po nating i-recognize si Ms. Erlyn Manohar, OIC, of Program Manager, Scale Insect Comprehension Action Program. Yes. Madam Chair, just one question, if I may. Yeah. Recognize Senator Rec. Thank you, Madam Chair. Para maintindihan ko lang yung problema ito, no, kay Mr. Palmones, former congressman. What brought about this to begin with? Saan ba nanggaling itong pesting ito? Nung una po, Madam Chair, if I may, nung una po, Senator, the information was that it's a local strain. Kaya nga inintroduce natin yung mga bioremediation strategies. But only to realize later, mukhang imported yung strain. So, yung natural predators niya na Coconut Beetle, nai-impacho. Kakakain ng kumakalat na. Kaya bumilis mo yung kalat. And at that time, we were already recommending, kahit siguro parang parang pang-condition lang, mag-impose na sana ang BPI at ang mga LGU ng quarantine para lang iparamdam sa community na merong ginagawa. Pero wala akong nangyari. So sinasabi po ninyo, Mr. Palmones, imported ito. Paano naman umabot dito sa atin? Airborne po siya. So, yung quarantine natin sa airport, seaport, parang ganun ba? Yung pagkaintindi ko? Ang nire-recommend ho namin doon, kasi at the time, nung inimpisahan yung investigasyon, limitado lang ho siya sa Tanawan eh. And several towns, or several barangays of Tanawan. So, kaya pa sanang kontrolin. Unfortunately, because of the absence of support para sa mga LGU, natutulong, o doon sa mga barangay, doon sa mga farmers, natutulong sana para pumayag sila na i-pruning, kasi mawawalan ho sila ng harvest for several months eh. Pagka ipupruning siya tatanggalin yung mga natitira pang apektado. Yun ho yung nag-discourage sa kanila. So it is an imported strain? Lumalabas po ngayon, local to? Hindi po siya local. According to our scientists na nagkakandak ng pag-aaral, imported po siya. Thank you very much. Maraming salamat po, Senator Madam Recto. Chairman. Yes. Yes, if I just may add to at least Senator Secretary Pangilinan. We recognize Secretary we Pangilinan. were briefed about this regarding the source, and ang nabanggit po sa amin ay posibleng ito ay nanggaling sa mga imported na ornamental plants na napasok dito po sa ating bansa, whether through the airports or smuggled. Of course, is something that we would like to know also, no? Pero yun daw po ang posibleng naging source nung nasabing scale in insect infestation, ornamental plants po. Maraming po salamat, Secretary Pangilinan. We now hear Ms. Manohar of the CCAP. Okay, thank you. Thank you very much, Honorable Senator Cynthia Villar.
our secretary, newly appointed secretary, Secretary Francis Pangilinan, and of course, Senator Recto, the congressmen here, the mayors, the other member of the CCAP program task force, sa mga farmers po na narito, na apektado ng scale insect na infestation, at doon po sa mga researchers na handang tumulong sa aming grupo, doon po sa mga tao na may mga ideas na pwedeng itulong, welcome po dito sa scale insect conference at saka dito po sa ating ginagawang hearing. Doon po sa mga farmers, una po humihingi po ang PCA sa ngalan ng PCA ng paumanhin kung meron pong pagkukulang ang aming ahensya. But we will do our best to move forward in combating this invasive pest causing crisis in Calabarzon and posing threat to the coconut industry. So, the title of my presentation is this Coconut Scale Insect Infestation in Calabarzon. These are lessons learned from pest invasion and looking forward to new horizon. This report is a joint effort of interagency and intersectoral group. Ito nga po yung Scale Insect Comprehensive Action Program. Lahat po ng miyembro ng ating gobyerno, ng industriya, at ng iba pong mga miyembro ng academe ay narito po sa loob ng programa ng Scale Insect Comprehensive Program. Next slide, please. To give you an idea, ano na ba talaga ang sitwasyon, I am presenting here gaano ang production sa Calabarzon as what the administrator mentioned earlier. Meron po tayong 437,000 areas planted in Calabarzon. Ito lang po yung mga areas na affected, hindi ko na po isinama yung Rizal. So we have Batangas, Laguna, Quezon, and Cavite. And this is producing about 2.6 billion nuts per year. Yun po ang isinusupply. Kaya nga po dito sa Calabarzon, narito po lahat, halos lahat, desiccated factories, oil mills, dito po naka-base dito po sa Calabarzon. And particular in Quezon, pinakalamalaki po ang slice ng areas planted with coconut. Because Quezon before was considered as the coconut country in the Philippines. Next slide, please. So, ito po ang pest infestation. As presented po ni Congressman Angelo, nag-start po siya na early stage, starts with yellowing of lowermost leaves. For most farmers, this is a normal symptoms. Pwede pong mainit, kaya nagkakaganon. Pwede rin pong may problema ang lupa. Mayroon pong problema rin po tayo, for example, na talagang matanda na yung dahon. So for them, this is a normal yellowing. So hindi agad napansin. Not until in Barangay Balele, it was reported in 2 farms. That was 2010, March. So the first report, akala po ito ay isang lethal disease, yung lethal yellowing. So naalam na po kami noon, but when we went there, we found out na ito po ay yung scale insect. Nung nakita yung scale insect, our entomologists now attended to that problem. Ang problema po, it was identified na ito yung native species na nakita natin sa mga seedlings long time ago. So, tinignan ng mga entomologists, kaya to ng biological control. Yung nga po sinasabi na naiimpatyo yung biological control sa dami ng population. What caused the outbreak? Ang outbreak po, posibleng dalawang scenario. Bumaba yung population ng kaibigang insekto na kumakain sa scale or na-trigger ng klima or yung brought about by climate change. So, hindi po natin alam. Pero kung sinasabi ngayon na it's an introduced species, ang tanong, paano nakarating dito? So, yun po ang we have to find out. Sa severe stage, ito po ay hindi pangkaraniwan. May scale na po nung unang-una pang panahon. I worked with PCA for 35 years as crop protection personnel. Yan po ay seedlings lang talaga ang naapektuhan at never nag-cause ng ganang parang burn situation. That time, nung nag-consult na po kami sa Los Baños,
Isa si Dr. Velasco na sabi niya, hindi yan ordinary na scale insect. So, but we cannot be assured not until nag-DNA fingerprinting. Taxonomic morphological characterization showed that it is destructor. Yun po talaga ang nireport ng UPLB. And actually, during the meeting in Batangas, Dr. Velasco himself apologized for the misidentification. And then, dito po naman sa Batangas, if you will see in some areas, may makikita naman tayong nagre-recover. Depende po siguro sa in-apply natin na mga mitigating measures. At marami naman pong tumutulong sa atin. So, may pag-asa if we will move forward. Next, please. So, the CCAP Action Team or Task Force, ginawa po namin to have a strategic approach. Sinegregate po namin yung infestation zones. So, Batangas and Laguna, in-establish po natin yan na pest outbreak zones. At yun pong mga blue na areas, yun po yung infested but non-outbreak zones. And then yung green na areas, those are non-infested but the population is there. But these are high-risk areas. Kumbaga sa wala pang sintomas. So, why we did this? Because in different areas, we have different approaches. Kailangan strategic ang ating approach. So when the task force started working, ito po yung ginawa natin. Nag-develop po talaga ng sistema na alam natin what we have to do in different situation. Hindi po pwedeng pare-pareho. Hindi po pwedeng habulin natin yung peste. What we have to do is start from the high-risk areas at papasok po so that we can combat the infestation. Next. So, ginawa rin po natin, based on pest mapping studies, nagkaroon po tayo ng study, ano na ba ang magnitude of infestation and ano yung evolution. It started in Batangas, 2010, up to now, meron pong infestation, at halos po ng red, karamihan po sa Batangas yan. But not all municipalities ay affected. Yung pong karamihang nakapalibot sa Taal, yan po ang grabe ang infestation. And now, yung pong Mount Makiling in Laguna, ito po yung highly infested. But in some parts of Quezon, medyo po yung yellow at saka orange, yan po ay moderate and slight ang infestation. So, noon pong 2012, doon nakita na sa Laguna. And then, nagkaroon na rin po sa Cavite. The first incidence in Laguna was seen in Cavite. So, nakikita po namin yung high, elevated, and high ang temperature. Normally, yun pong may mga geothermal, mukhang mabilis ang infestation. Yun po ang observation namin. Even when it jumped from Tanawan to Kalaka, meron din po geothermal. So, lumulundag po siya yung infestation. Hindi po siya lumalakad, nakatulad na parang nahahawahan. Kung makikita nyo, even part of Bordeos and Polillo, meron na pong sightings. Pero napakalayo po ito para sabihin nating nahawa. Dahil ang layo-layo na nitong parte ng Polillo. So, biglang lumalabas siya. And next. Ito po ang nagpabago ng buhay ko, nagpabago ng buhay ng mga TASA scale in Comprehensive Action Program, at nagpabago ng buhay ng ating mga magsasaka at magniniyog na ngayon po ay dumaranas ng paghihirap. Ito po yung insekto. Ito po ay under the microscope. Hindi po siya ganang kalaki. Imagine niyo po ang ulo ng aspile. Ganun lang po kalaki siya, yung female. Pag yung anak po, hindi niyo makikita. Yun pong crawlers. Yan po ang nadadala ng hangin. Kaya mabilis ang kanyang pag-spread. At ang bawat isa na female, pwede po siyang makaproduce ng 50 to 100 crawlers o yung pong kanyang anak. Imagine in one leaflet, meron po tayong 10,000 na female. I-multiply po natin yon ng 50 na lang for the sake of computation. Ilan po ang matatransfer? So, yun po ang sitwasyon. Ang isa pa dito sa insektong ito, marunong siyang magprotekta sa anak niya, katulad din po ng tao. Kinokoberan po niya ng waxit, kaya tinawag po siyang armored scale. Another factor,
Ang life cycle po niya, 28 to 32 days. Ilang henerasyon sa isang taon ang kanyang ilalabas. And then, ito po nga recently, through our entomologist at yun pong ating biotechnologist, nag-DNA fingerprinting, it turned out na Aspidiotus rigidus ay narito sa Pilipinas, and it is first reported in Sangi Island in Indonesia, na nag-infest din po ng mangosteen. So, kung titingnan natin, baka po dahil sa mangosteen or other palms, mawalaki po ang kanyang host range. But we don't know. We cannot say that because of Indonesia, because of these areas, we don't know, not until we investigate. So, ito po ang recent as far as the pest is concerned. Ang mahirap pa po dito, it can reproduce even without male. So, marami po siyang factor, marami po siyang misteryo, kaya medyo mahirap talagang i-combat. Pasalamat na lang po tayo kasi ang male dyan, walang silbi. Buti tayo hindi po scale at tayo may silbi ang mga lalaki natin. Thank you po. Next. Then, ano po yung damage? Normally po, ang bunga niya ay undersize, yung nuts. Nagyayelo and drying up leaves. Ang marami po kasi nagkakamali tayo pag minsan ang yellowing, napapagkamala natin lahat na ito scale. Marami pong causes ng yellowing. Pwedeng nutritional, pwede pong drying, at meron po rin pong ibang peste nagkokos ng yellowing. So we have to be careful in reporting na meron dito, meron doon, pero we welcome any report and we will validate. Ngayon, nare-reduce to, bakit po namamatay o nanunuyo? Nare-reduce po ang photosynthetic activity kasi sinasak ng insektong ito ang sap. So, ang mahirap na naman po dito, wala po siya sa ibabaw. Kung mag-i-spray po tayo sa ibabaw, wala po sa ibabaw ang peste. Underside po ng leaves. Kung titingnan ninyo yung leaves na yun, makita nyo, wala po sa ibabaw, malinis po sa ibabaw, lahat nasa ilalim, marunong siyang magtago. So, then, ang isa pang problema dito, first time na makita namin na scale na pati po bunga. Yung dati pong scale na nakikita namin nung kami bata pa, yan lang po ay sa dahon. Pero itong scale na ito, yung pong nut na yon, akala namin noon mature. Kalusin po ninyo, green siya. Puro po siya scale. Nababalot po siya ng scale. Next. So, nung si Honorable Senator Villar po, gusto po niyang malaman, ano nga po ang yield loss due to CSI infestation? Napakaganda po nung kanyang suggestion sa akin na ilagay natin. So what we did is kinompute po namin at 60% na loss. Sabihin na natin, inassume po namin na 60% loss do sa total infestation. So ito po yung estimated yield loss natin in terms of value and in terms of yield. Ito po, tininan namin copra terms at saka po sa nuts. So, lumalabas po milyon ang mawawala sa atin. Can we make it Bigger? So, yung pwede neng yung ibaba lang, kahit yung ibaba lang, yung total. Meron po. So, umaabot po pagka sa nut, yan. Yan, sige pa. So, ang assumption po natin, ang average yield po ng coconut talaga, yung normal is 45 dito po sa national ano natin. So, ginamit po namin yon as assumption. Multiply namin yung affected trees and then ito po yung nuts na makikita natin na yield loss. In terms of yield loss, sa Batangas lang po, pwede po tayong mawalan ng almost 14 million nuts. And that is equivalent to 171 million. Kinompute po namin sa cost ng nut na 840. Yun po ang current price. So, ito po yung nakikita natin na mawawala if ever ito pong infestation na ito ay hindi na natin ma-revive. Excuse me, is this per year? Per year po, ma'am. Per year. Per year po.
Ito po, not yield per year. So, kung titingnan natin, 185 in terms of net value and in terms of corporate terms, 176 million ang wawala sa atin. Next slide, please. So, noong pong September 2013, because alarming na po ang situation, kinreate po ni Secretary Alcala, si Alcala, ang action team o yung task force, and we approached the UPLB people and other members of different agency na mag-form ng action team. So, yun pong task force, may dalawang grupo, operations and research. While they're working on research, meron pong tumatrabaho sa operation. Sa operation po, meron po tayong yung ginawa naming sagip. Yung pong sagip, isama-samang action ng gobyerno, industriya at pamayanan. It's community-based in terms of aming pong ginagawang may cash for work. Kasama po namin ang mga affected farmers and they are being paid for the work na inire-render po doon po sa spraying na ginagawa namin. Then we have quarantine. Kasama po namin ang quarantine. And the quarantine special order was signed in December. And siguro narito po yung taga-quarantine to give light to the implementation. And then meron po tayong public awareness. And nagkaroon po ang task force na tinatawag naming Establishment of Coconut-Based Farmers Field School. Because of the gravity of the situation, minarapat po naming isama ang mga farmers. Sila po ang nakatutok sa kanilang mga farmers at mas sila ang nakakaalam kung anong dapat gawin kung ating sila'y matuturuan ng diretsyo at makilalaman nila what can be done in cases na meron pong mga sitwasyon na ganito. They will be ready. Sila po ang dapat mauna. Dahil kahit po anong teknolohiya at hindi kaya nating i-transfer sa mga pamayanan, sa magsasaka, dadating po na naman sa ganitong sitwasyon. If we are preparing the farmers, they should be prepared, vigilant enough, we can solve problems like this. And then, isinama na rin po namin, yun pong sa high value, kasi nga nabanggit na Mr. Palmones, na apektado rin ang mga lansones, rambutan, at ibang high value crops. Pero according po sa ating mga entomologists, hindi po yun bumababa. Sadya pong may scale din po ang rambutan at saka ang lansones. Iba pong klase, ibang species po yon ng scale. Kung ang scale po ay armored scale ang coconut, yun po ay mussel scale. So magkaiba po yon. Pero siguro nga po this year or the past few years, ito po yung year of the scale. Kasi marami po talagang scale ngayon. Next. Scale. Next please. So ano po ang ating goal, ang goal ng Comprehensive Action Program? Ang sabi nga po ni na Dr. Velasco, in terms of pest infestation, there's no such thing as eradication. We can restrict the spread and damage of coconut scale insect using science-based strategies and help the farmers through interagency and intersectoral collaboration. At magagawa po natin yan through regulatory, research, and operation. We can rehabilitate the case of coconut plantation in CALABARZON kung lahat-lahat po ay magtutulong-tulong. Yun po ang kailangan. Next. Next, please. So, what has been done? Yun ang mga katanungan. Ano bang ginawa from 2011 to 2014? When it was reported in 2010, pinadala na po ng aming administrator yung aming entomologist. Nagsimula po ng time na yon dahil hindi po talaga ready. We had to admit, at yun po inihingi namin ng paumanhin, walang ready talaga dahil siya ay minor pest ng coconut. So, konting sabon, konting spray ng sabon, konting spray ng tubig, during those times, wash out po ang scale. But in this case, it's so different. So, nag-lip pruning po at kasama po namin si Governor Vilma Recto during those tinawag namin pong lip pruning caravan. Lahat po ng munisipyo sa Batangas, nagparoon po kami ng caravan. Nariyan po si Sarah, kasama po namin sa lip pruning. But lip pruning is not enough. Our efforts were not enough. So, nung pong 2013, ni-require kasi po, ang sabi nga ni Governor Vilma, noon time na kami nag-approach, we want to spray pesticides. Pero I agree with her, ang sabi niya,
mag-spray tayo ng pesticides, paano ang mga taong nakapaligid dito sa Calabarzon? Ang pagkakaiba po ng plantation ng coconut dito sa Calabarzon compared in Mindanao, ang ating pong mga nyugan dito ay residential, may manok, may hayop sa ilalim. So sabi niya, ano bang mahalaga po, buhay ng tao o buhay ng niyog? Tapos nag-ano rin po ang DENR in terms of environment, nakapagpatawag po ng ilang meeting si Governor Vilma at lagi po namin siyang kasama. Kilala na nga po niya akong mabuti dahil po lagi kami nag-uusap tungkol dyan, but talagang ayaw po niya nung magpa-spray. But with this case, nagkausap kami ng last na kami nag-usap, nakakuha naman po tayo ng pang-spray na pwede namang hindi makasama. At gumamit po kami ng 2013 ng kutsin. Ano po yung kutsin? Ang kutsin po ay coconut oil. Coconut oil against coconut pest. Ito pong kutsin, ito po yung refined and bleach, pero hindi po deodorized na coconut oil. So yun po ang pinang-spray namin at ito po ay pinrovidean lahat ng PCA, labor, equipment, at agricultural inputs. May mga areas po na nag-declare sa Batangas ng calamity, like Agoncillo, Lemery, and they help us in this operation. Then, pinagpatuloy din po namin yung production and releases of biocontrol agents. Kahit po sa inyong tingnang literature, experience na ibang countries, ang nakakontrol po ay biocontrol agents. The use of coccinellid beetles. So, yun po ang pinarami namin noon, but it seems the coccinellid beetles is really not working. So, pero hanggang ngayon po, nagre-release tayo at may mga laboratories pong in-establish ang PCA. We tried also to convince LGUs na mag-put up ng biocontrol laboratories in these areas. But of course, we need technical people focus doon. So, yun po, hindi natin talagang kayang i-maintain na sila ang mag-mass produce sa local government. So, dito pong 2014, because talagang malaking problema. Question po, ano ba yung biocontrol agent? Ano, alam nyo, pag nagpe-present kayo sa mga farmer, mga simpleng tao lang sila. So, sasabihin nyo yung madaling intindihan. Kasi kami dito, nag-aral na kami, minsan di namin maintindihan yung sinasabi nyo. Ina-assume nyo na lahat ng nakikinig dito ay katulad yung scientist. Hindi naman kami scientist. Yes, ma'am. So, sasabihin nyo, ano ba yung biocontrol agent? Ito ba yung predator, yung kakain? Yes, ma'am po. Oh, Yes, ma'am. sasabihin nyo ganon, kasi talagang kaya tayo nag-fail para yung ating mga LGUs makasama sa ating trabaho kasi explain kayo na explain, di naman naiintindihan. So, medyo ibababa nyo yung level ng pag-i-explain nyo para maintindihan ng mga tao. Kasi hindi naman lahat ng tao dito scientist. Ang mga tao dito, simpleng tao lang. So, explain nyo sa amin ng maayos. Kasi no isang mag-lecture kayo, umalis din ako kasi wala na ako maintindihan doon sa sinasabi nyo. So, Thank you, ma'am. Depende sa market, di ba? Okay po. Sige Kaya po. kayo, mga taga-agriculture, pag makikipag-usap kayo sa mga magsasaka, isipin nyo magsasaka sila, hindi naman sila mga scientist. Pag in-explain nyo ng napakalalim, kaya hindi kayo nagiging successful, hindi nila maintindihan. Okay. Tama po yan, ma'am. So, yun pong biological control agents, ito po yung tinatawag na kaibigang kulisap. Kung meron po kasing peste, bawat po kinreate ng Diyos, meron siyang katapat na kaibigang kulisap. Siya po yung kakain doon sa scale. Ngayon po, sa Tagalog po, ang tawag ng mga farmers, maraming salamat po, ma'am. Yun pong tinanong namin sa mga magsasaka, ano ba ang inyong tawag diyan? Nung ipinakita namin, ang tawag po nila, pagong-pagungan. So, yun po. Tapos, yun pong ginawa, pinakita po namin sa Farmers Field School, na parang nagleksyon, pinakita namin kung paano kinakain ng pagong-pagungan yung scale insect para mas malalim nilang malaman bakit tayo nag-aalpas ng pagong-pagungan sa mga infested areas para may kakain po do sa scale. So, yun po ang ginawa namin. So, meron po tayong pinarami ng mga pagong-pagungan na ito ang aalpasan upang kainin po yung peste sa field. So, yun po yung makakabawas ng kanyang populasyon. At pag na-reach po natin yung balanse ng populasyon
noong peste at noong kaibigang kulisap, ma-attain po natin yung sustainable management ng population ng peste. So, ano ngayon ang ratio nung pinapatay at nung pumapatay? O, ano ratio ngayon? Yun po nga yung sinasabi ng mga entomologists siguro, itong sina Dr. Velasco, yun po yung mahirap sa paggamit ng biological control. Kasi hindi ma-quantify ilan ba talaga ang aalpasan sa isang puno, ilan ba talaga ang nakakain. So, ang kanilang pinagbasihan noon, yung mga sa literature, isang pagong-pagungan, pwede kumain daw ng mga 70 to, as per record sa ibang lugar. Kaya po yung mga farmers na nakausap namin, sabi sa amin, ay ma-impatch yung inyong mga pagong-pagungan sa dami ng scale. Yun po ay lessons na nga rin namin na, pero yun po ay pinag-aaralan ngayon, ilan nga ba ang makakain? Kasi hindi po talaga ma-establish ng mga entomologists. Hindi nyo naman pwedeng sabihin hindi nyo ma-establish. Kailangan kahit mali or tama yan, may figure tayo. Kasi in the end, meron tayong decision. Kasi hindi tayo pwede na sasabihin nyo hindi ma-decide. Kailangan magdi-decide tayo. Kasi hindi pwede yung indecisive tayo dyan. So ngayon, para malaman ng mga LGUs dito, ilan ba ang ratio dapat? Dr. Velasco, siguro po, pwede niyo sagutin? Your Honor, may I respond to your query? Opo, maaari po akong makisali sa usapan na yung pagkaka-explain po ni Madam Manuhar na tungkol sa mga kaibigang kulisap, kung sila ay epektibo o hindi, ay mahirap po nating masabi na sila ay magiging epektibo. Pero may basihan po tayo In the absence of anything, let's do everything, di ba? Kung hindi kayo decide, hindi nyo makuha, gawin natin lahat para wala namang masabi ang mga tao na wala tayong ginawa. Hindi tayo pwedeng indecisive dito. So, gawin natin pareho. Magbomba tayo, magpakain tayo ng insect. So, anong volume ng insect at gaano karaming bomba ang kailangan natin para wag naman tayo masabihan na we did too little, too late, di ba? Kailangan magsabi kayo ng definite kasi hindi tayo pwede ng ganito na palagi na lang hindi natin malaman kung ano gagawin. Gawin natin lahat. Tama po kayo. Yun po ang ginagawa natin ngayon. Na tayo nagpapadami ng kaibigang kulisap at ang ratio po natin yan ay basihan do sa dami ng niyang kinakain base sa laboratory work na ginagawa namin. Ngayon, marami po silang predator, hindi lang po isa yan. May mga putakti rin pong dumadali at mayroon din mga pagong-pagungan at yan ho ay iniestima namin sa usual thing na ginagawa namin kung ilan ang kinakain sa isang araw, yun ang basihan kung ilan ang release namin sa field. Yun, sa CALABARZON, ilan ba ang scale insect at ilan ang ire-raise natin na predators para kainin yung scale insect? Gusto ko lang po ipaliwanag na hindi ganun kasimple ang ating gustong gawin. Ganito po ang ating ginagawa. Ang gusto nating mangyari ngayon ay ibaksak ang population sa high-risk area para mas madaling makontrol ng mga ating kaibigang kulisap. So, hindi natin po gagamitin yung kaibigang kulisap para ibaksak yung population ng sa high-risk area. Gagamitin natin ngayon tumuna ng isang pamaraan na pwede natin ibaksak yung population, saka natin susundan ng biocontrol agents. Ito po ay sa high-risk area. Ano yung gagawin mo sa high-risk area para bumaba yung scale insect? Yun nga po yun ang ginagamit namin noon ay cochin. Okay. Ngayon doon sa non-high-risk area, ay doon natin pwedeng gamitin ngayon yan. Kasi mababa ang populasyon. Talaga po may impatyo siya kung siya ang aasahan natin gumawa ng trabaho. Kasi ang issue, tingin ng mga tao, we are not doing enough. So sabihin mo sa akin, ano bang volume ang gagawin natin? Like ditong gaano karaming budget sa cochin at gaano karaming budget sa
predators. Sabihin mo na, para pag alis namin dito, alam na namin ang kasi dadating ang budget ng DA para makita natin kung merong ang budget ng DA for such kind of effort, di ba? Bigyan mo kami ng quantitative kasi hindi tayo pwedeng puro qualitative kasi walang mangyayari sa atin eh. Meron na po at Kasi napansin Opo. ko sa mga ating mga scientists, puro yung ganon, explanation, scientific explanation. Kaming mga negosyante, balik kami sa figures. In the end, magsusuma tayo, ilang bang cochin sprayer, magkano ba yon? At ilang bang predators ang ipoproduce natin, magkano ba yon? Kasi kung hindi natin ibigay yung number at sabihin ng mga tao na we're not doing enough, bad yan sa ating support from our stakeholders. Kasi ganun ang complaint nila, you're not doing enough to solve the problem. So, sabihin nyo na sa amin para makalabi na kami. Diba? Ni Senator Recto, magkano ba hihingin natin to do this? Diba? Yeah. Madam Chair, just a brief remark, kung pwede po, Madam Chair. I appreciate the efforts being extended by the PCA, the Department of Agriculture, and its attached agencies. No? Alam kong never enough yan. Naintindihan ko yan. Okay, now, having said that, pinakikinggan natin yung mga nasabi ng mga taga-pamahalaan. No? At palagay ko, primarily responsible din nga naman yung mga taga-pamahalaan din. Ngunit, sa puntong ito, sa dakong ito, baka naman pwede natin pakinggan, Madam Chair, very briefly lang, to comment, may mga scientists tayo sa public sector, katulad ni Dr. Ray Velasco, meron din palagay ko tayo mga scientists sa pribadong sektor, na siguro pwede natin pakinggan. Baka naman pwede sila magkomentaryo tungkol sa mga napresenta ng public sector at pakinggan din natin yung sa private sector din naman. Na baka meron silang solusyon na pwedeng ibigay na ang sabi sa akin dito ay maikling komentaryo lang daw. Kung maari po sana, Madam Chair. Po tayong agenda, nakalista po. Inuuna lang natin yung gobyerno, susunod po yung other stakeholders. No, I understand. And I'm one with you in the very good But presentation before of we the end the agenda. hearing, we will Yes. call all of them. Correct. Iniuna lang natin yung gobyerno. Ano ba ginawa nila? Yes. Let's question them. And then susunod po ay sa ating agenda, magsasalita ang representative ng mayor, magre-representative ng governor, representative po ng landowner, representative po ng ating yung mga coconut farmers, yung mga scientists natin, at saka yung mga pesticide companies. They're all going to comment. Yes, I understand before. that. Yeah. But yung timing lang kasi, kung maaari po sana, Madam Chair, with your permission, of course, as chairman of the committee, meron din kasi akong pupuntahan din isa pang hearing on education So, just one item lang. We can get okay, maybe a sige. 2-minute, 3-minute Yeah. presentation from the private sector. okay. We which give I- the floor to Senator Recto to ask Just very briefly. anybody na gusto niya magsalita bago siya umalis. Yes. Tapos i-continue natin yung presentation. Thank you very much, Madam Chair. I'm ng, sorry for this. Okay, sige. Sikap. Can we hear from the Management Association of the Philippines? Kasi may mga sinasabing meron silang solusyon na pinabot sa aming tanggapan. First time ko rin maririnig. At for them to comment also on itong ginagawa ng ating pamahalaan. Very briefly, if you can. Thank you. Thank you, Madam Chair. I'm Ramon Ilusorio, po Chairman of the Management Association of the Philippines Agribusiness and Countryside Development Foundation. We are in the process of finding solutions to all types of agricultural problems. And one of them here, requesting only 3 minutes of your time, I will turn it over to one of our outstanding members, Mr. Jun Catan, who is also a Filipino inventor. Okay, Jun. Thank you, and Senator, thank you. Thank you, Senator Recto, and also the Honorable Pangilinan. May I just do this in 3 minutes, maaari? Okay. The solution is in my hands. Botanical Insect Growth Regulator 1, Botanical Insect Growth Regulator 2, differential lang doon sa solvents, and 5 cc per liter of each, per liter of water, kung light infestation siya, meaning marami pang dahon,
mga 10 pa. To heavy infestation, 10 cc of each. I would like to tell you, Senator, no result, no pay. And I have already, and will give you also a copy of the cost. I will give everybody a copy of the costing. And the result per Sito, yung ating writer, that Sito Beltran, that the result was like a nuclear bomb. I am happy to report to you, Senator, that this won a silver medal in Geneva, Switzerland. Because like what we are able to show, maski kainin yung mga insects sa mga manok, kasi siyempre when you spray, marami rin mga insects malaglag, but hindi sila in short, it is very, very safe. Yung nag-spray doon kay Sito Beltran, when we went, nabasa dahil they climb. When you do not have to climb. By the way, you can see how we do it, ha? There is a pool. Quickly lang, may pool siya, power sprayer, and then during, pastor lang, please, during, maabot doon, ha? By the way, healed na yan dahil this is for the picture today, na mga 8 months na yan, nag-protest naman ulit. But I like to tell you na ang aming guarantee is no results, no pay. And finally, for those who are farmers, we will do it on a sharing basis. Meaning, kami magastos lahat. Tingnan niyo yung manok. This is very beautiful because this is now the only legal pest control product in the Philippines today. Non-toxic siya, as I mentioned, and very safe siya, and we are #1 in pest control all over. But I don't want only to talk about that because mahaba yan. I would like to tell and come, as promised to the Senator, that we can control the coconut scale insects as well as the Brontispa, as well as the other insects. Pati yung sa lansones, makuha na natin lahat yun. In short, rambutan, we can control them. So I'm very happy to announce to everybody that we have a humble solution. We are just part of the solution. We not say that we are the solution. And then also, kung mag-ulan, meron kaming powdering dyan. So, today, I can announce to the municipal agriculturist present here that we'll be happy to enter into agreement with, by the thousands of hectares, we'll fund it, yun ang powder, and then sharing it. 30% lang sa amin, and we will also fertilize because, senators, the with the permission of the one speaking, Madam Chair, more or less we understand what you're trying to drive at. Okay. Because dahil nabanggit yung pangalan lang ni our good friend Sito Beltran, and it was used in his farm. Sito, could you comment on this? Briefly, if you can. Good morning, Madam Chair. Good morning, Senator Recto. Good morning, Secretary Pangilinan. And to all our co-stakeholders, magandang umaga po sa inyong lahat. Paunahan ko po, wala po akong panabong. I am no longer in cockfighting. I am a Christian. So, anyway, Madam Chairman, I understand your impatience and the desperation that we face. Ako naman po ay nandito bilang isang nagmamayari ng maliit na lupain. Anim na po ang punong nasa lugar namin at ako'y sinasalba ko lang alang-alang sa alala ng aking ama. Ako po'y sumasangguni doon sa panukala ni Senator Revilla. Pasensya na po kayo, may isa ako Villar. In the absence of anything, let's do everything. Huwag po tayong mag-away, huwag na po tayong magsumbatan. Nung akin pong pinag-aralan itong problema, the good news is, in 30 days of doing something about it, may ginawa po ako, may nangyari. Ang pinakamalaking problema natin, marami sa atin walang ginawa, nangutya at ng batikos. Itigil na po natin yan. Tiningnan ko po yung aking lupa. Sinabihan ako ni Narding, Senator Recto, at sabi nung katiwala ko, tinamaan na rin tayo sa lipa. Hindi po ako nagsayang
nagtanong ako ng mga kaibigan ko sa media, sino ba ang kilala nyo? Totoo po, si Mr. Catan ay narekomenda sa akin. Ito po, pasensya ka, Kajun, ako'y prangka magsalita, nag-aalanganin ako. Kasi ang reputasyon ng gamot ng Mapicon, malupit, mabagsik. Pero, pag ikaw po'y gipit, ikaw ay naiipit at desperado, kahit anong punyal at patalim, iyong pupulutin at gagamitin. Tinawagan ko po siya at aking napag-alaman na kung susundin ko yung buong proseso, Madam Chair, aabutin po ng 400 pesos per tree. Now, in my desperation, I did the computation, naghanap ako ng solusyon, naggawa ko ng sarili kong sprayer, ginawa namin. I also did radical pruning. Ako po ay magmamanok, magbababoy, lahat ng siyensya na yan, napag-aralan ko na dahil frustrated akong veterinaryo. Napagalitan nga ako ng tiga-PCA at sabing yung ginawa mo, halos patayin mo na yung puno. Ay sabi ko, yan lang ang paraan para gamutin ang isang infestation. Radical. So nag-radical pruning, gumamit ako ng nuclear bomb. Totoo, within the first spraying, patay lahat, pati kaibigan, patay. Ngayon, doon ako nag-alala. Mawalang galang na, Mr. Catan, Nag-alala ako, sabi ko, this is too radical. So, nag-research ako bilang periodista, bilang manunulat at media, at saka bilang magmamayari. Inikot ko na po, karamihan sa inyo, pati ang PCA, itong mga crop protection people, at marami na ako nasulat, Madam Chairman. Ang napag-alaman ko po, number 1, karamihan sa nagmamayari ng lupa, nag-aalangang gumastos ng pera. Pagpasensyaan nyo na, didiretsuhin ko kayo. Kanya nabansigan ang niyog na buko ng tamad. Prutas, the lazy man's fruit or the lazy man's nut. Kasi, maski naman po kami, lagi na lang kaming ani ng ani, hindi kami nagpapataba. Yun po ang katotohanan. Pangalawa, hindi naman tayo nag-i-spray. Kasi wala naman dahilan para mag-spray. Kanya nung inabutan tayo ng indulto, lahat tayo nataranta. Madam Chair, nasulat ko po ito na sinabi ko parang Typhoon Yolanda. Bakit kanyo? Dahil po, hindi naman nating akalain na magkakaroon ng infestation of this proportions. Sobrang laki, sobrang bilis. In answer to your inquiry, Madam Chairman, gaano ba karaming mababait na kulisap o mga biocontrol ang kailangan? Imposible po. Kasi dito po, ito, pasensyaan na, sasabihin ko lahat ng hindi sasabihin sa inyo ng mga nasa pribado at nasa pamahalaan. Number 1, nung nagkagulo, sinabi ko, ba't hindi kayo mag-quarantine? Sito, paano kami mag-quarantine? Ginigera kami ng DTI. Sinasabi ng DTI na pag nag-quarantine kayo, maapekto ng ating coconut exports. Mababan tayo, mabablock tayo. So anong gagawin ng mga tiga-PCA at ng tiga-DA? Wala silang magagawa. Kontrapelo sila. Number 2, sinabi, mag-spray. Tama pa yung sinabi ni Madam Manuhar. Mag-spray kayo. Kinokontra ng mga magmamanok. Kinokontra ng magbababoy. Kinokontra ng maggugulay. Gusto ninyo mabuhay yung coconut nyo, pero ayaw ninyong magka-problema kayo. Kami po, naligo kami doon sa spray namin. Lahat ng klaseng spray. Madam Chairman, I personally showered in that stuff. Namatay ka ba? Hindi po. Eto, hinihika. Okay? Pero, yun po yun action po tayo. Ano po ang hindi pa natin nalalaman dito, Madam? No, gumawa na ako para mabilis para sa inyo. Wala po tayong extension workers Kanya hindi namin nalaman na may problema. There are no extension workers going out to the field na sinasabi sa amin, may problema, magtulungan tayo. Yung local government, kayo po mga mayor, pagpasensyahan na tayo, mawalang galang sa inyo, hindi nyo binibigyan ng prioridad to. Ang agrikultura. Pero dyan nakasalalay ang inyong kakainin at inyong kikitahin. Gastusan nyo. Sandali lang po. Sir, tatapusin ko lang to kasi nagmamadali si Senator, no? Modern media communications. Wala pong modern media communications, Secretary Pangilinan, ang Department of Agriculture. Nagtuturo ako sa DAP. Okay? Yan ang miyat-miyat tinuturo namin na hindi pwede yung mag-guest ka lang sa isang radio station.
Hindi pwede yung kung kailan ka lang maimbitahan. Dapat may pondo, may programa, regular yan. Walang emergency powers. Just like Yolanda, walang naglakas loob magsabing may emergency tayo and we need to declare a state of emergency. Bakit po, Senator Recto? Simple lang eh. Under a state of emergency, we can follow the good chairman's motto. For lack of anything, let's do everything. I was critical of the Fertilizer Pest Authority. Sabi ko, ano ba yung mga FPA niyan? Bakit ang daming kontra-kontra? Eh, sinusunod nila yung batas eh. Yung PCA, sinusunod nila yung batas. But when you have a state of emergency declared, eh, zona libre yan. Lahat tayo makakanya-kanya, makakapagbuga. At ito po, intindi, tayong mga nasa pribado, tayong ordinaryong mamamayan at saka mga alkalde, there is fear. Meron pong tunay na takot. Napaparalisa po ang ating mga empleyado sa gobyerno. Tuwan-tuwa tayo na nagkaroon ng matuwid na daan. Pero dahil po sa mga pagbabago na yan, takot na rin ang ating mga empleyado. Ayun lang mamigay. Ito po, patutunayan ko, Madam Chair. Sinabihan ko ito si Ms. Manohar eh. Ba't hindi kayo mamigay ng nyog? Kasi ako, lumipad pa ako ng Pagadian para lang makabili ng 5 pirasong nyog na dwarf daw at pagdating dito, iisa na lang ang buhay. Naglipad na naman ako, walang nabuhay. Hanggang di ko nakilala itong si Miss Manuar, doon ko nalaman na libo-libo. Sabi ko, Erlyn, bakit kayo ganyan sa PCA? Ba't di kayo namimigay? Sito, makukuha kami, ma-ombudsman kami. Hindi ganun kasimple ang proseso. Kailangan nasa programa ganito. So ipagpaumanhin po natin kung ang ating mga nasa pamahalaan ay mabagal sa ating pananaw. Hindi po katulad sa private sector, eh kasi makukulong sila, hindi naman kayo. Namimigay naman po ngayon. Ito po, no? Ayaw ka lang bigyan. Ayaw. Ito lang po, ma'am. Going back to your point, yung sinasabi po ninyong, friendly, okay, control. Sa akin pong pag-aaral, doon ko napag-alaman ng isang konsepto na tama eh. Ako po ay naniniwala sa organic farming. Kanya lang, ito ang problema. Yung organic farming ay maayos sa normal na environment at normal na sitwasyon. 20 taon na pong patay yung ama ko, meron na lang ako isang problemang hindi masolve dun sa lipa. Bakit yung mga dahon ng mga puno ko itim? Meron ako nakausap, si Mark, yung isang tiga-fertilizer company. Sabi niya sa akin, Mr. Beltran, under normal circumstance, organic farming is all right. But, pag prevalent and dominant na yung enemy, yung nakikita mo ang pag-itim ng lahat ng dahon, ng lansones, ng rambutan, yan ay residue ng dominant species of insect. Mag-spray ka, 4 na linggo, itong klase ng 4 na fertilizer ang gamitin mo. Tingnan mo kung anong mangyari. Against my better judgment, but because of my desire to learn, ginawa ko po, Madam Chair. Anyayahan ko po kayo, ipaglilitsyon ko kayo ng baboy damo. Lahat po ng puno doon sa lugar ko, berde na, hindi na itim. So, sasabihin ko lang, panghuli yung sinasabi po ng PCA nila Administrator Forbes, Secretary Pangilinan, yung kotsin. Alam ba nyo kung ba't hindi namin ginamit yung kotsin? Hindi po dahil sa alam namin hindi siya epektibo o epektibo. You have to face a fact. Pag ikaw pamahalaan at nagharap ka ng isang produkto, ang tao may pagdududa eh. Walang pinagkaiba yan sa made in China. Merong kasamang pagdududa yan. Kanya, kailangan i-promote, kailangan ipakita yung resulta, kailangan meron kayong brand ambassador, meron kayong endorser. Dahil sa ganun po, meron naman pong nagagawa ang pamahalaan. Pero katulad po ng Yolanda, ang nagdadala po ng mga pagbabago sa Yolanda, kayo rin.
Huwag nyo nang iasa sa pamahalaan dahil kulang na kulang po ang pamahalaan. Yan po, Madam Chairman, thank you po for your patience. Marami pong salamat, si kapatid na si Tito Beltran. Meron pa ba bang gustong i-recognize wala na. So, we proceed with the presentation ng PCA and then pupunta tayo doon sa mga iba-ibang sektor na magpipresent din sila. Whether it's contrary, kasi kailangan pakinggan natin lahat para open ang mind natin doon sa mga pwede nating gawin. And then, after PCA, pupunta tayo sa iba-iba. Pwede tayong kung magtatanong and then pupunta tayo doon sa mga iba nating mga resource person. Okay, please continue, PCA. Thank you, Madam Chair. Tulad nga po ng nasabi kanina at saka yung mga istorya ni Mr. Cito Beltran, lahat po ay gagawin natin. Kaya nga po pinakikita namin dito, ito yung mga ginawa. And then ito nga pong pinaka-latest, yung gamit natin, paggamit ng systemic pesticide o trunk injection para po mapakunahan ang nyug. So, ito po yung PLB, nag-evaluate na po sila galing sa private companies na mga pesticide na tinatawag pong systemic. Ang systemic po, ini-introduce natin sa sistema ng nyug. Siya po ay kailangang maisaksak natin doon sa puno para siya ay pumunta sa sistema pagka siya ay silipsip yung dahon ng insekto, saka siya mamatay. Ito ang pagkakaiba sa epekto ng kutsin na ang mode of action ng kutsin ay contact. Kailangan tamaan yung peste. So, ang problema natin doon sa kutsin, sigurado ba tayo na tinatamaan yung peste? So, kaya po pinag-aralan din po yan ng mga taga-UPLB. So, nag-end up tayo, okay, ito namang systemic. Para sigurado tayo na yung peste, pag pumunta ko sa puno, sigurado siyang mamamatay. Nasa sistema na siya eh. So, ito ang mga gagawin natin at pagsasamahin natin. So, hindi naman po tayo zero o sinasabing walang ginawa. Ginawa po lang natin, dapat lang po pagsama-samahin. Gawin nating integrated ang pest management. At doon po naman sa medyo hindi na makarecover, i-rehabilitate naman natin. One rehabilitation approach ay yung mag-fertilize or palitan natin ng magandang binhi. Yun pong magandang binhi na tinatawag namin high-yielding and early bearing. Kasi po, kung ititreat pa natin yung 100 years old na coconut at medyo severe na, impractical, hindi na po economical. Kasi kung it will take 3 to 4 years bago siya makarecover, magtanim na lang po tayo ng bagong high-yielding na 3 to 4 years, meron na kayong aanihin at mas matitriple po ang bunga. Yun na sinasabi ko po na tinatawag nating creating new horizon in CALABARZON. Yun nga ang Miss Manohar ng PCA. Ang problema, hindi nyo sinasabi sa kanila na may replanting program kayo na namimigay talaga kayo. Kasi kasama ko kayo sa Region 8 and Region 6, namigay tayo ng mga seedlings ng coconut. May certification pa tayo na bawat bayan bibigyan natin ng ganito karaming coconut. Ang perception nila, hindi kayo mamimigay. Dapat talagang pangatawanan nyo yung pamimigay to replant because that is part of rehabilitation. I mean, kung hindi natin masugpo, mag-rehabilitate tayo. So, yun nga sinasabi ko, gawin natin lahat kasi ang complaint is we're doing so little, so late, 'di ba? Huwag tayong gano'n, mas aggressive tayo. On one hand would be to try to cure, on the other hand, kung tingin nyo, sabi nga, mga senile trees, ba't pa natin bubuhayin yung mga senile trees, pagpuputulin na yan, and then palta na natin, then part of your program would be to give
yung ating mga seedlings na magaganda, na may mga seedlings daw na kayang i-fight yung hindi kayang i-destroy ng insect, di ba? May kind of seedlings, di pamigay na natin yun. Kala ni Casito, wala kayong pinamimigay, namimigay yan. May replanting program ang PCA, kasi pagkasama ko sila, namimigay sila, ba't ayaw kanila bigyan? So, siguro sasamahan ko sila sa iyo para mamigay sila. Madam Chair, just to correct the misimpression na maaring nagmula sa akin, binigyan po ako. Mas marami pong nyog kaysa sa lupa ko. Thank you, Madam Chair. Okay. So, yun po. Part of the solution is the replanting, rehabilitation na, simultaneous, para ang damage lesser, di ba? Oo. So, siguro, no matter how hard, dapat mag-compute tayo kung gaano karami ang iaano nating spraying at saka insect para maibagay natin yung budget natin do sa gagawin natin. Ano ba itong trunk injection? Ginagawa nyo ba to? Ito po ay isa sa gawa ngayong Mayo dahil po inibanggit muna po ng UPLB kung talagang sigurado na umaakyat po yung gamot. Kasi mahirap tayong mag-hit or miss trial. So, ginawa po ng UP Los Baños, nag-trial sila, nilagyan nilang dye, yung pesticide, at then tiningnan nila kung aabot talaga doon sa dahon para sigurado tayo. So, yun po, nagawa na nila, and then ang plano po ng CCAP ay kontratahin po natin ang Philippine Association of Crop Protection Applicators para sila po ang magsagawa dahil silang may expertise. Pero yun nga lang po, iniintay din po yung residue analysis na lalabas next week. Kasi po, pag tayo ng systemic pesticide, importante po na alam natin na yung residue ay hindi makakasama kung kainin yun pong nyog at saka po yung sabaw sa tubig. So, yun po ang importante. So, kailangan po natin i-prepare ang ating mga magsasaka at ang produkto sa gagawin nating pesticide application. And then yun po sa rehab, sa totoo po na nakapagpa-deliver na po kami ng high-yielding varieties na dwarf varieties galing po sa Zamboanga Research Center, nakapagpa-deliver na po kami ng 150,000 nuts. At yun po ay through the local government. Si Talisay po sila nagpapalaki, and then si Mr. Beltran napadalahan na rin po namin. Pag may request po, inaaproban po agad ni admin yan. Halos lalo po higit sa CALABARZON, priority po yan ni administrator na bigyan ng high-yielding varieties. So, pag may tanim po natin dito, yung mga high-yielding varieties, yung mga nawala natin, na ibabalik natin. Dahil po, triple ang kanyang production ng high-yielding varieties. So, yun po. So, sabay-sabay po natin ginagawa yan. Next slide, please. So, ano na po yung status ng infestation at intervention? Dapat na ibaba ang infestation at bilisan, at sabi nga po yun, madaliin natin ang mga interventions. Next slide. So, yun po sa Batangas, ito po, at aaminin namin, kulang po talaga ang tao namin, pero ito na po ang nagawa. Nagkaroon po diyan ng spraying, nagkaroon na rin po ng fertilization, at nagkaroon po ng leaf pruning. Yung kulay blue, yun na po ang stage ng aming pruning. Ganun na po karami ang amin na prune. Yung pong red, yun po yung na-spray. At meron din siyempre po na kinat. So yung kinat, yun ang ipapalitan naman natin through rehabilitation. At nagkaroon na po ng fertilization. Aside po sa pagbibigay ng libreng asin, meron din po ipinamigay sa Batangas na ammonium sulfate para po maibalik yung sigla ng ating mga nyog. Next, please. Then dito po sa Laguna, since nag-move sa Laguna, ito na po at marami po ang spraying na ginawa natin sa Laguna. Kaya po pinakikita po dito, bawat probinsya, ito po ang ginawa ng Philippine Coconut Authority. And based doon sa level ng infestation, makikita natin marami pa pong kakulangan. Totoo at inaamin namin yan, maraming kakakulangan at hindi naman po kami tumatakas sa responsibilidad. Pero marami pong mga problema, limitasyon ang aming ahensya. Next.
Ito po yung sa Cavite, ganito rin po ang ginawa natin kung anong ginagawa sa ibang lugar. So, kita rin po ninyo, mataas din po yung infestation doon sa iba nating ginawang intervention. Next. And then, ito po yung sa Quezon na ginagawa natin, karamitan po dito ay spraying. At dito po, inuuna natin kasi nga po baka makaabot sa Bicol. At dito nga pong weekend, may report sa akin may sighting daw po sa Tagkawayan. I was so worried, kaya nire-request nga ako ni Senator Villar na pumunta agad. So, nahihiya ako doon sa mga farmers na nag-request para tingnan agad. And at least, nang nakita natin, may kaunting population pero vigilant enough, so nag-release agad po tayo ng biological control agents, yung pong kaibigang kulisap para kayang-kaya niya nakainin yung mga scale ng kaibigang kulisap habang maaga pa. At yun po ang ginawa natin, medyo, yun na nga, nagsisimula pa lang, bigyan na agad natin ng solusyon. Next. So, ito po ang kabuuan ng buong CALABARZON. Narito po yung mga ginawa at saka ito po yung infestation at makikita natin na medyo nga po lumalaki yung magnitude. Pero yung pong ating record, cumulative yan. Meron naman pong mga areas na meron naman pong pagbabago. Next. So, ito po yung level, yun po yung infestation sa pinaka-total, pesticide application, yung pong kulay blue. So, at yun pong fertilization, yung kulay orange, at yun pong kinat, yung kulay gray. Next. Kung may mga operation po, may mga challenges and limitasyon. Ito po isa sa mga nabanggit ng Mr. Beltran. Na una nga po, takot na takot kami sa kanya kasi doon sa kanyang pinalabas sa dyaryo na agawan sa buto. Marami talaga pong magandang naitulong at nakita rin po namin ang aming mga kakulangan. So, meron po kasi ding uncooperative and absentee farm owners. Ano ang gagawin namin kung hindi nagko-cooperate yung may-ari? Like po sa nangyari sa Kalawan. Yun po ay matagal na namin gustong isprayan, pero may feud po ang may-ari ng lupa. Ayaw po kaming papasukin. In-explore po namin, magsabi sa barangay captain, ayaw pong makialam. Pumunta po kami sa mayor, ganun din po, kasi daw pamilya, may-ari ayaw pumayag. Kasi daw po may problema yung magkakapatid. So, kung pipilitin naman namin pumasok, baka naman pumapatay yung aming mga tao. Limited support of the LGUs, hindi naman po lahat ito. May mga areas po like San Juan, Agoncillo, lahat po yan tumutulong sa amin. Dahil po, kulang din po kami sa manpower. Napatapat pa po na rationalization. Yun po kasama ko na mga taga Batangas, lahat po ng extension worker na kasama ko, na-rationalize po sila. So, umalis sila nang wala sa oras. Naiwan lang po sa Batangas isang CDO. Pero in that connection, hindi ba, although nag-rationalization kayo, pwede kayong mag-hire ng contractual and then pwede rin kayo na cash for work. Opo. So, pag gano'n ang problema natin, gumawa na tayo ng, ng solution na marami namang alternative. Yung yung aming ospital sa Las Piñas na rationalize, pero nakakuha sila ng contractual workers. Pwede yun and then yung cash for work, missing nga DSWD, nagbibigay ng cash for work para sa mga ganyang kailangan lang tayo, we have to be yung mabilis ang solution natin sa mga ganyan. Maraming alternative na pwede tayong gawin. Yung Madam Chair, ginawa po namin yung pakikita ko mamaya. Kaya lang nga po, medyo mas slow down dahil iti-train pa uli natin yung mga datihan na umalis. So, may pagbabago yan kasi nga po crop protection. Then again, we have to train this newly hired. Then, supply of water, especially po sa area ng Lemery at saka Laurel. Then po, binabayaran pa ang tubig. Pupunta po kami, sasabihin namin sa farmer, baka pwede namang kayo na ang mag-supply ng water. Sabi, ining, gastos pa yan. Yun yung mga sinasabi ni Sito. So, talagang hindi po namin alam kung saan kami pupunta. Total dependence to the government support and the wait-and-see attitude. Pag minsan, ginagawa na rin nila siguro itong paraan para maipaputol at maibenta yung yun pong lumber. Naintindihan po naman namin yun. Kaya lang, pagka ganun po, talagang hindi tayo makakapag-massive. Problema rin po natin, matataas na ang mga puno dito sa buong CALABARZON.
may pang-control, pero ang problema po ay the mode of application, how to deliver ito pong pesticide. And then, yun nga, maraming senile. Pagka po hindi nagbago, papaputol, ginastos na tayo. Difficulty in spraying residential and intercrop farms. Sasabihin sa amin, ay hindi kayo pwede mag-spray, matatapakan ninyo ang aming mga intercrops. Reluctant attitude to the replanting program kasi nga naman naroon pa daw yung insekto, which is we do understand nasa ecosystem. Pero kung sa umpisa pa lang inaalagaan na natin ang nyug, siguro hindi ito mangyayari. Let's face it, all of us, meron po tayong responsibilidad, may pananagutan tayo, pero sana sama-sama tayong tumarbaho. Kasi po, ang nangyayari po, naunahan tayo ng insekto. Dahil kung nakikita man natin, iniaasa natin PCA ang dapat diyan. Pero ang tanong natin, ano naman ang parte ko na dapat kong gawin? Then, pag minsan nagbigay po tayo ng fertilizer, inilalagay naman po sa ibang crops. Then, yung mga fruit trees na gusto nila, yun nga, meron din pong scale. Pero yun nga, inilinawin ko, hindi po siya coconut scale. Magkaiba po yun. Then, lack of community efforts and declining interest in coconut farming. Isa po yun sa problema. And then, yung pong limited information and practical strategies available to avert. Nabigla po tayong lahat. Hindi po tayo ready. At yan po ay aaminin namin lahat. Hindi tayo ready sa ngayon, ang farmers, ang gobyerno, at even po ang mga scientists. Ngayon na lang po talaga nagsisimula kasi nabigla tayong lahat. Next. So, year 2013, ito po yung investment ng PCA. Nagpabili po sina administrator ng 226 sprayers. I-distribute po namin yan initially sa buong Batangas. And then manpower, nag-hire po tayo ng agricultural technicians. Nagkaroon po tayo ng cash for work. At hanggang ngayon, medyo may mga disallowances. And then yung pong travel, ito po ang nagastos namin noong 2013. Ito po yung investment ng PCA. Next. Then, ano po yung plano and updates? Yun po talagang plano ngayon pag nagtag-ulan kasi kailangan pong medyo may tubig. Yung massive application na binanggit ko sa inyo kanina, yung injection, magbabakuna tayo ng green label systemic pesticides proven to be effective against coconut scale insect. Doon po dabay sa trial ng Los Baños. Then, yung pong memorandum of agreement between DILG and DA for LGU ordinances, meron na po din na-drop ang task force na ibigay na po namin sa office ni Secretary. Then, collection ng from Mindanao of transmitting wasp. Meron po na-kolekta, ito po yung parasitoids. Ito po isa na namang kaibigang kulisap na mas makikita nating mas maganda siguro doon sa predators kasi po siya ay doon siya tumitira, nangingitlog sa investment sa scale. So, mas maganda ito, kita natin diretso ang epekto at makakolekta na po tayo parte ng Mindanao at ng Cebu. So, ang hinala po ng mga entomologists, kaya hindi nagkakaroon ng outbreak doon sa areas na yon is because of the presence of this kaibigang kulisap. Ito ay iba po doon sa predator. Ang predator kumakain, ito naman ay nagpaparasitize. Kung walang scale, hindi siya mabubuhay. So, doon siya magpaparasitize sa scale. So, ang sabi ng mga entomologists, mas efficient at saka tuwiran siya, host specific. Talagang scale lang ang pupuntahin niya. Then, meron na rin po collaboration with the private sectors sa UCAP, United Coconut Association of the Philippines. At meron na po in-approach na rin po kami ng Association of Philippine Coconut Desiccators. They are offering support to the CSI operation. At yung use po ng truck, yung fire truck, kasi doon po sa mga nagsisimula pang infestation, na-prove namin na kung pwede pa tayong gumamit ng Tide, na inilagay po sa tubig, konting suka, then yun po ang spray natin habang nagsisimula pa lang ang itong mga areas na tinawag naming high-risk areas. So, umpisa pa lang, babanatan natin yung mga scale para siguradong hindi na sila makadami. So, yun po ang plano at ito po yung updates. Next.
Major steps, kailangan po na tayo maging aware, mag-survey at namigay na po kami sa lahat ng mga probinsya ng mga posters, mga IEC materials. Nag-create na po ang PCA ng mga surveillance team at saka quick response team. Pag nakita po, magsapapadala po kami ng quick response team. The limiting survey po, ito po yung kahit wala pa pong sintomas, wala pa pong paninilaw, kung malapit sa areas na may infestation, nagsasurvey na po at nagpapadala po kami ng sample sa Los Baños, then ibibilangin po nila yon, then ibabalik po sa PCA, and then padadala po namin ang quick response team kung positive. Then ito po yung pinaka-importante sa lahat, yung strict quarantine implementation. Dapat po maisagawa nito the soonest. Siguro po, Secretary Pangilinan, ito po siguro ang dapat natin ma-implement agad. And then, establishment, ito po ang pinanakikita namin na kung kasama namin ang mga farmers, we can do the best at makakagalaw po tayo ng gusto because sila yung frontliner. Sila ang nakakaalam kung anong gagawin, sila ang unang nakakakita. So, we have to train them, we make them aware na ito po ang sitwasyon at meron na po tayong napag-graduate na 440 farmers field school graduates na pwede natin gamitin sa quarantine implementation, sa surveillance, and we will pay them on a cost for work scheme. Next, ito po, next. Lessons learned. Hindi po tayo naging prompt sa ating monitoring. The need for proactive and immediate action. Ito po yung ating dapat pag-aralan para hindi tayo maka-experience ng ganito naman. Yung pong immediate implementation of quarantine order, quick response, and then basic R&D, dapat po tuloy-tuloy yun. Hindi po kung kailan may problema lang. Then intensive efforts of awareness drives. Siguro matutulungan kami dito ni Sito Beltran on how to do it. Kasi mukhang mali yung aming direksyon. Issuance of local ordinances para po naman hindi ka may mahirap pasukin ang mga areas. Non-continuity of operationalization of massive pest control strategies kasi po yung budget, sasabihin ko sa inyo, pinipick up lang kung saan-saan. So walang specific budget. And absence of crop protection program to oversee pest problems and develop appropriate strategies for any possible pest incursion. Yung mga programa po nating malalaki, wala pong component ng crop protection. In any production program, there should be always a crop protection program. We cannot attain yun pong production kung biglang pasukin ng ganitong problema. Yun po ang mga lessons na nakita namin. And ito po yung kailangan namin. Next. To create new horizon for CALABARZON, kailangan po tayo magkaroon ng rehabilitation at meron naman po ang PCA programs dyan. Cooperation, yun pong sinasabi nating wala na pong agawan ng buko, sabi ni Sito. LGUs, academe, private sectors, media, lahat po tayo magsama-sama. Tapos yung quarantine, tapos livelihood programs for affected farmers, at yun pong suporta ng national scientists, nadyan na po din. At lahat po, we can create the new CALABARZON and revitalize the industry. And ito po ang kakailanganin namin. Next slide. Ito po yung proposed budgetary requirement. Yun pong 161 million, 50 million po na-release na po sa PCA. So, yun pong kailangan naming balance is 111 million. Ito po yung budgetary requirement for 1 year para po namin ma-implement, ma-mobilize lahat ang mga tao for the operationalization nito pong programa. Ito po ang ating kabuuan ng programa. Thank you po, Madam Chair. Next slide. Next. Maraming salamat po, Ms. Manohar, and tayo po ay lilipat naman dun sa ating mga other speakers. Magsasalita po yung Director ng National Crop Protection Center, Dr. Celia Medina, former Chancellor Velasco, on quarantine procedures po. Meron na, kayo ba yung magsasalita sa quarantine procedures? So, i-explain nyo po sa amin ano yung quarantine procedures na dapat nating gawin para huwag kumalat itong insect infestation na to.
Madam Chair, may I, dalawa po ang magpipresent. Si Dr. Medina magpipresent yung National Crop Protection Agenda natin na kailangan isa tupad natin hanggang maaga. Yung quarantine protocol naman po ay pipresent ni Pure Plant Industry Chief ng Quarantine Officer ng Division po. Siguro mas maganda kung si Merl muna. Good morning, Senator Villar and Secretary Pangilinan. Ang ipipresent ko po sa inyo ngayon, actually, I don't have a PowerPoint presentation, pero i-discuss ko po yung mga nagawa na ng quarantine regarding dito sa CSI. So, ang mandate po talaga ng BPI, Plant Quarantine Service, is to prevent dissemination ng CSI from the infested area to non-infested area. So, na magkaroon po tayo ng SICAP, ang group ng SICAP, ang support pong ibinigay ng BPI sa PCA is to come up with a BPI Special Quarantine Order number 1 series of 2013. Medyo, Miss Merly, pwede bang pagkatapos bigyan mo kami ng report, hard copy, or para dito? Nagbigay po kami sige. kanina. Okay. So, unang-una po nga, yung creation ng BPI Special Quarantine Order number 1 series of 2013, entitled Formally Declaring CSI Outbreak in Coconut Trees in some municipalities and cities in the provinces of Batangas, Laguna, Cavite, and Quezon due to an infestation of undetermined Aspidiotus SP and providing measures to regulate and prevent its spread. Ito po ay pinirmahan noong October 2013 ni Secretary Alcala at na-publish po sa dalawang news pahayagan ng November 11, 2013. 15 days after po siya ay naging effective. After publication, naging epektibo po siya ng November 26, 2013. Noong pong November 2013, minotify ho namin ang mga LGUs regarding the approved quarantine order at pati po ang DA, lalo na po ang Region 4. Tapos po, during that time, we also drafted the implementing guidelines of the BPI Special Quarantine Order, and we submitted it to the technical working members of the CCAP for comments. So sa ngayon po, mayroon na po kaming draft implementing guidelines ng BPI Special Quarantine Order, at ito po ay nakomenta na rin na po ng mga taga-LGUs. After comment po ng LGUs, ito po ay ibinigay namin sa PCA for modification at titingnan yung merit ng comments ng LGUs. Tapos po, pa masyado ng late yan. Nung 2010 pa tayo may infestation. Ngayon, ginagawa pa lang natin yung quarantine procedure. Medyo late na yata ma'am, yan. kasi po dun po sa guidelines na sinet po natin, ang ibig sabihin po ng guidelines is, ang movement po ng seedlings, parts ng coconut, ay pagbabawal natin. Po. Tapos po, yung buko, ipagbabawal po yung movement ng seedlings, at yung buko naman po ay pwedeng i-move, i-regulate ng movement niya, but kailangan po siyang, provided na-inspect po siya doon sa source at na-issuehan ng domestic quarantine order. Wala tayong problema sa procedure. I mean, you take care of the procedure. Ang sinasabi ko sa inyo, ang tagal-tagal na nito, bakit ngayon lang tayo magko-quarantine? Dapat nung unang madiskubre, nag-quarantine na, di ba? Ma'am, meron po tayong na-identify na mga quarantine strategic points for quarantine, at yung po ay sa mga lugar ng Pagbilao, na-identify na po yun. Kailan ka nag-quarantine? Kasi wala kang sinasabi dito. Sinimulan yun to 2013, November.
Ma'am, napakatagal na November lang, tsaka lang tayo nag-uusap ng quarantine. Ma'am, kasi po yung administrative order namin is issued, yung DPI Special Quarantine Order po ay na-issue lamang noong November 2013. Ma'am po, ma'am, sa amin nga po, yung po ang contribution namin sa PCA pag-create ng special order na iyon. Pero I think late naman yung ginawa nyo kasi ikaw ang in charge ng Chief Plant Quarantine Service. Nakita mo na meron na nag-start na to ng 2010. Parang ako, I find it na napakabigat na ngayon lang 2013 inaayos, end of 2030, tas hanggang ngayon hindi pa nai-implement. Baka mamaya, ma-implement yan, patay ng lahat yung mga, at lumipad na kasi nagsimula sa Batangas, nagpunta sa Laguna, papunta na sa Quezon, papunta na sa Bicol. Ako nga ang naaawa dun sa mga lilipatan kasi parang nagugulat lang ako, ba't kayo ngayon lang mag-uusap ng quarantine? Dapat nung beginning pa lang may quarantine na agad. Hindi na nga dapat nakaluipat yan sa Laguna dapat na ano na lang sa Batangas di ba? Ma'am, actually po, ito po ay nasimulan ng pag-usapan noong February 2012. So yun pong PQS, Plant Quarantine Staff Resident ng Tanawan, Batangas informed the Plant Quarantine Board Technical Working Group on Plant Quarantine Legislation na may widespread infestation na po nga ng scale insects sa Tanawan. And inquired who will be responsible in assisting the affected growers. Noong pong May 2012, may draft order na po ng scale na present namin sa 15th BPI Plant Quarantine Technical Working Group meeting. Noong May 2012 din po, nung 3rd Plant Quarantine Board meeting, ang issue pong ito ay diniscuss na at yung possibility of having a special quarantine order to address the matter was proposed. PCA recommended the use of biological control agents, coconut intercropping and fertilization, and the recovery of coconuts. Noong pong December 2012, during the 4th Plant Quarantine Board meeting, BPI informed PCA na meron na nga po kaming draft special quarantine order on CSI, pero wala pong formal discussion na nangyari between BPI and PCA. BPI informed that the draft is already with the PCA, but the latter suggested to have only an information drive instead of passing a quarantine order for CSI, since it is endemic in the Philippines and only the Batangas province was reported to have an outbreak. So ma'am, yung involvement po ng talaga ng BPI, since ang coconut po ay under the PCA, and we have been discussing with them, presenting to them special orders as early as 2012, pero wala pong nangyari. Kaya nung magkaroon lang po ng sikap, then that's the only time na, at nakita na rin po itong infestation na to, saka lang po talaga napakinggan at nagkaroon ng special quarantine order at na-approve po itong special quarantine order. Doon naman po sa guidelines to implement itong special quarantine order na to, ma'am, kailangan po kasi namin ng isang effective quarantine chemical that we can use for quarantine purposes. And it's only in March of this year na nung magkaroon. At nagkaroon ng identified chemical which we can use for quarantine purposes. Kaya po iniintay namin talaga, ma'am, kasi hindi naman ho kami pwedeng magkaroon ng guidelines na wala kaming effective measure na gagamitin for treatment. Tapos po, yung mga quarantine checkpoints po, yun po ay na-identify na, and we were telling PCA na ito po ang na-identified and SICAP, these are the identified, and we did these things to rehabilitate those checkpoints. Ma'am, nasa PCA po ang budget. We don't have the budget from BPI to rehabilitate these checkpoints. We do not have the manpower to do it. PCA is telling us that they have the fund and will get people to man those checkpoints. And this is 18 po.
And we are using the help, or we're asking the help of the LGUs para po ma-implement ito. So, ma'am, Ang point ko, hindi ko kinu-question yung budget, hindi ko kinu-question yung process. Na masyado lang akong nadidelayan na hanggang ngayon, hindi pa nagagawa ko anong quarantine measures. Ilang taon na tayong naandito, from 2010 to 2014. Sobrang mambagal yan. I mean, kung ako ewan ko, masyado lang ako nababagalan. And yun lang ang comment ko sa inyo. I don't interfere with kung ano ang gagawin nyo, kung ano budget nyo, but para lang sobrang tagal. Dapat noon pa may quarantine, hindi ngayon. And hanggang ngayon, pinag-uusapan nyo pa yung quarantine, hindi nyo pa ini-implement. Pero ma'am, ang implementation po is talaga with the PCA at ang LGUs. Kaya po, kailangan pong pag-usapan namin. And, yun po. If my name, ma'am. Oh, yeah, okay. Madam Chair, ganito po yan. Noong 2011 po, nagka-meeting na po sa Madam National Chair, Crop Madam Protection. Chair, Yes, with the permission of Pangilinan. We recognize Secretary Yes. Pangilinan. Madam Chairman, well, obviously, as we can see this morning or this afternoon, there are gaps in the coordination between the different agencies that are supposed to implement the programs that are meant to address the problem. If you can give us a few days, Madam Chairman, because we would like to sit down with these different agencies, Okay. and obviously we need to get our act straight. And Okay. kasi magtuturuan lang ho dito kung sino mayroong problema. Hindi, ang comment ko lang, sobrang tagal. Which is lang. also correct, Madam President. Yun lang. Madam Parang Chairman, rather. we're working against time. Parang huwag kumalat, di ba? Gusto natin huwag kumalat. Kaya gusto natin agad-agad, di Yes, ba? Okay. Madam Chairperson, I fully agree. Based on the facts, the order was November 2013. It's already May 2014, and we have not been able to put together the implementing guidelines. So that's 6 months or so of no implementing guidelines, therefore no implementation. Which is really something that we have to address. I think pag may interagency nagkakaproblema, mas madali yung within the agency gagawa kayo ng programa. Pero pag interagency na, doon nagkakaproblema kasi nagtuturuan na kung sino na may kasalanan. Di ba? Yes, and Madam Senator, we will sit down with these agencies immediately, and we will thresh this out, and we will update you and this committee as to what courses of action we are to take immediately to be able to address the full implementation of that quarantine order. Okay, thank you very much. I just want to recognize Mr. Ben Tulfo of dito, and also Governor Luis Miguel Villafuerte of Camarines Sur. Salamat po sa pagdating nyo dito. Okay. And of course, we go on. Tapos na ba yung presentation ng quarantine? Okay. So since wala naman tayong quarantine, let's not dwell on that. And we go to other possible approaches to eradicate infestation. We will be hearing from the President of the Crop Protection Association of the Philippines, which is part of the Association of Pesticide Companies, Mr. Ignacio H. Gabriel. Sino? Okay. So there is another speaker, Ms. Director Celia Medina of the Crop Protection Cluster, National Crop Protection Center of UP Los Baños. Okay, thank you. We recognize Director Celia Medina. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang ibibigay ko po ay isa lang po ito sa mga programa ng iniata sa amin noong October 2013 ni Secretary Alcala, na pag-aralan kung ano ang nangyayari sa crop protection at kung pwedeng gawan ng agenda para sa buong bansa. At nagkataon din naman na nagkaroon tayo ng Yolanda noong Nobyembre, at karamihan dito ay mga lessons learned from Yolanda din po. So, ang ipapakita ko lang po sa inyo ay yung program number 3, which is Agricultural Biosecurity, a proactive approach to pest and disease incursions.
ito po ay isa nga lang po sa mga agenda. Ang agricultural biosecurity, sa mga definition po, ay protection ng country sa mga posibleng pumasok na mga sakit, peste na makakasira sa ating industriya. Yun po ang pagkakadefine ng agricultural biosecurity ng FAO at saka ng iba pang mga siyentista. Gusto ko pong bigyan ng paliwanag kung bakit meron dapat tayong biosecurity program. Kasi po, meron pong dalawang klase ng peste. Yung mga tinatawag na nating native, ito po yung datihan na sa atin. At meron naman yung mga bago, katulad ngayon ng CSI, nung ating Rigidus. Ngayon po, iba po ang pag-approach ng mga datihan na. Ang ginagawa natin ay binabalik natin yung tinatawag nating balance of nature, yung po yung ating mga IPM program, yung kasakalikasan, kung saan binipilit natin na pababain ang pesticide para magkaroon ng balance ulit ang ating kalikasan. Yun po ang ginagawa natin sa mga native. Kung yun naman pong introduced, ito po ay iba ang approach. Ang tinatawag po dito ay contain and control. Kailangan masakop mo muna siya, makita mo kung nasaan siya, maimapa mo at makwarantin mo at magkaroon ka ng control na hindi puta-putake. Bakit po hindi puta-putake? Yung hiwa-hiwalay. Dahil pag ikaw nag-control sa isang barangay at hindi ka nag-control sa kabila, palipat-lipat lang po yan at lumalaki ang iyong gastos. Kaya ang kailangan, maimapa, makita unang-una, ma-detect na meron. Pag na-detect na meron, kailangan mailagay mo ang mapa, malagay mo ang border, at i-control mo ng halos sabay-sabay ang malawakan ang pagkokontrol. Dahil kung hindi, paulit-ulit lang po yan. Katulad po ng karanasan natin sa Batangas, dahil pag ang iyong kapitbahay hindi nagkokontrol at ikaw nagkokontrol, uulit-ulit lang yan, palipat-lipat lang po ang insekto. So magkaiba po ang solusyon sa dalawang klase ng ng peste. Ang mga native pest po natin ay Department of Agriculture ang may hawak. Meron siyang National IPM Program, meron po ang BPI Crop Protection Division, ang Fertilizer Pesticide Authority, DA Regional Field Offices, at saka Commodity Centers. Meron din po ang PICARD at saka DOST. At ang mga universidad ay mga nananaliksik upang makagawa ng mga teknolohiya para makontrol ang mga pesting nitibo na. Pero yung mga introduced ay yung po ay dapat pag-aari ng quarantine. Pero pag hindi na po kaya, pag nakapasok na, kasi madalas po ang quarantine ay nasa border lang. Pag nakapasok na, diyan po tayo nagtuturuan. Katulad po ng nangyayari ngayon. E paano po kung walang PCA? Paano po kung ang ating crop na inatake ay walang ahensya na humahawak? Di wala tayong ituturo. Di ho ba? Kaya ang nangyayari, nagkakaroon lagi ng task force. At ito po ay temporary in nature. At wala po itong regular na pondo, kaya po palagi na lang pong task force tayo. So ang akin po ipapakita ay yung napag-usapan namin sa aming mga workshop at saka nagkaroon din kami ng summit noong Nobyembre para tanungin kung ang ginawa namin sa mga workshop ay tama at ano pa ang pwedeng idagdag. Doon po sa workshop namin, may 3 programa kaming nakita. At sinasabi ko nga, ang agricultural biosecurity ay isa lamang sa mga concerns ng crop protection na dapat isaalang-alang. Meron din pong farmer empowerment, kung saan yung mga nitibo nating mga peste ang mga concerns. At saka, ang kailangan din po dahil sa AEC 2015 ay magkaroon na tayo ng competitiveness at yan po, ang crop protection ay malaki ang role. Dahil meron po tayong tinatawag na GAP na kailangan ay walang residue ang mga produkto natin. Crop protection din po ang may hawak nun.
So, yung mga SPS standards, phytosanitary certificate, yan po lahat ay sa crop protection. Kaya po hindi po nabibigyan ng mataas na atensyon ang crop protection sa mga nakaraang mga taon. So ito pong tatlong ito, sa gitna ay makikita na merong database dapat, may surveillance, may diagnostic services. Ito po ay serbisyo na ibibigay dapat ng pamahalaan para ang tatlong programang ito ay gumana. Dahil yung tatlong programang ito ay hindi gagana kung wala itong basic services na makakatulong para patakbuhin ang tatlong programang ito. So babalik po ako sa agricultural biosecurity. Ang pinaset po naming goal is to protect Philippine agriculture from introduced pests that will adversely affect the industry. Ang strategies po namin na ay una, dapat risk-based approach to biosecurity management. Dapat po ay proactive, hindi po yung tuwing na lang merong importation, saka lang po pag-aaralan. Pag nag-aaralan po natin, dapat kung ano ang mga risk nating kaharapin kung tayo ay lalo na ngayong AEC 2015. Dapat ma-strengthen din natin ang partnership with clients and stakeholders. At ang pangatlo ay palakasin ang science. At dapat yun ay intelligence-led and evidence-based. At ang pang-apat ay modern legislation, technology, funding, and business systems. Pabayaan niyo pong paano ito patatakbuhin. Una, dapat may protocol. Parang katulad din po ito ng Disaster Risk Reduction and Mitigating Council. Council ba yun? Dapat din po ay may ganon. So may protocol, may organization, may science and technology, yung communication, policy, and legislation. Unahin ko po ang protocol. Ang protocol dapat quick, comprehensive, systematic. Ngayon po, kung sa disaster risk reduction and mitigation, meron silang prevention, meron silang preparation, meron silang response, at meron silang rehabilitation. Dito po, parang meron ding katumbas na ganon. Ang tinatawag namin doon sa prevention ay exclusion. Ito po ay pwedeng may offshore na protection, yun hindi pa po, malayo pa po. Wala pa po sa ating area of responsibility. Meron yung border protection na meron na tayo, at saka yung mga tinatawag na sanitary and phytosanitary systems. Tapos pag po naman, kung meron po regular na monitoring, mabilis ang detection. Kaya meron po yung detection, surveillance, and monitoring. At dapat yun ay maimapa, regular na naimamapa at nailalagay sa database. Para pag may nangyari, mabilis na may emergency response, at ang emergency response ay yun naman po yung magko-contain at magko-control. At saka yung recovery, sa recovery naman, yung long-term demobilization of the pest. Yun po yung recovery. Medyo mahaba po, pero paiiksiin ko na lang. Ang ibibigay kong example ay ang Plant Protection Quarantine Animal Plant Health Inspection Service Response Framework ng US Department of Agriculture. Sa kanila may authority. Sa response po ito, may authority, communication authority, katulad po kanina. Sino po ba ang may authority pag meron ng outbreak? Who will take charge? Dapat po may isaad yun. Tapos may communication and outreach, rapid detection and delimiting survey, assembly of a technical working group, identification and diagnostics, emergency funding, mobilization, single incident command and unified command, data management, emergency management coordination, emergency situation report, regulatory framework, environmental monitoring, and pest mitigation strategies. Sa organization po, kung sa US, ang biosecurity po ay hawak ng dalawang departamento. Ito po ay Department of Agriculture at Department of Homeland Security. Sa Australia, ito ay hawak ng Department of Agriculture, Fisheries, and Forestry. Sa Canada, hawak ito ng Canadian Food Inspection Agency. So, iba't iba po, pwede po tayong gumawa ng isang multi-interagency o
pwede rin naman na isang ahensya lang. Pero kailangan sa isang organisasyon ay coordinated, mainstreamed, and integrated. Meron sa field operation, meron sa research, at meron sa policy. So, ito lang po ang anuhin ko. Pag kasi po pumasok, kung titingnan nyo sa itaas, pinakaitaas, yung exotic pest, pagpasok ng isang peste, isang insekto, ito po ay tatagal pa ng, hindi po ito agad madidetect. Kasi po, kailangan niya munang maka-establish. Kasi, meron po itong parang tinatawag naming selection. Yun lang matitibay. Pag merong nai-introduce, yung matitibay lang ang matitira. Once na yung matibay na tira, yan ang kumakalat. Kaya pag nakita natin at kumakalat na, hindi natin masasabi na early pa yon. Yun po ay huli na kasi kumakalat na siya. At ito po ang mga dapat sa alang-alang. Ito po ay sa USDA din ang model na ito. Merong port of entry measures, may detection, quarantine, eradication, and control. Okay. Sa science po, ang science dapat nakafocus sa pag-develop ng tools and methodologies. At saka yung tinatawag, sabi nga ni Erlyn kanina, ay dapat merong suporta sa basic na studies ng mga insektong ito kahit hindi pa siya nakadating dito dahil yan ang ating risk management approach. So para sa R&D programs, ito ay pest identification, diagnostics, ito po ang mga programa na pwedeng gawin. Pwedeng basahin na lang. Sa communication, para din po itong Yolanda. Ang pagkakapareho ng ating CSI sa Yolanda ay detected siya but not well understood. Ganon din po ang Yolanda, na-detect din siya pero not well understood. Bakit? Dahil merong mga technical term na hindi na-i-communicate kaagad. Katulad din po namin, kung ang storm surge na hindi na-i-communicate, hindi na-intindihang mabuti ng marami, ay ganun din po sa amin yon. Meron din kaming katagaan na tinatawag na invasive, alien, non-native ba siya, exotic, introduced. Tapos ano ang outbreak? Sinasabi ang outbreak ay hindi pangkaraniwan sa normal. Pero ano ang normal? Sino ang magsasaad ng standard ng normal? Yun ang mga dapat nating maiset para po tayo nakaabang at nakahanda sa anumang pest incursion na darating sa in the future. Policy and legislation. Sa USA po, meron ng bagong Plant Protection Act of 2003. Sa Australia, 2012. Ang New Zealand may Biosecurity Act, 1993. Tayo po ay may Plant Quarantine Act ng 1978. Siguro po ay dapat niya itong tingnan ulit at ito ay i-enhance para lumawak ang kanyang sinasakop. Ang susunod pong katanungan ay, kung magkakaroon ng isang body, ito ba ay nationally coordinated and locally implemented? Kanino ang accountability? Dapat dito ko po sinasabi na malaki ang matututunan natin doon sa Yolanda. Kung paano pinatakbo, alam ko po ay meron na yung bagong ang DRRMC at pwede tayong mag-pattern doon. So may isa pa pong dapat sagutin. Ano ang emergency pesticide registration? Anong klaseng pestisidyo ang pwede mong i-register para sa emergency? At saka, yung pong pinakamahalaga ay ang emergency budget allocation. Kung papahintulutan nyo, papakita ko lang yung iba pa pong agenda, iba pa pong programa. Siguro po, pwede nyong ibigay yung hard copy. Kasi medyo marami pang magsasalita, baka hindi tayo matapos. Okay? Sige po, salamat po. Ibigay nyo po yung hard copy sa amin and then we will distribute it. Okay. Salamat po. Nais ko pong, bago natin pagsalitiin si Mr. Ignacio Gabriel, aalis na po si Father Robert Reyes. Gusto niya lang pong mag-share ng sandaling comment para
makaalis na siya. Nire-recognize natin si Father Robert Reyes. Maraming salamat po, Senator. Ako po'y na-involved dito sa Cocolisap dahil ako'y nakikilala sa concern ko sa environment. At yung mga lumapit sa akin ay sabi, Father, bakit wala po nagde-declare ng state of calamity? I think it is a calamity already na nagsimula ng maliit noong 2010 dahil hindi po pinansin at nagkaroon ng mga miscommunication between the agencies. Yung maliit ay unti-unting lumaki. Ngayon, hindi po natin pinag-uusapan, baka kumalat eh. Kumalat na po. Hindi na po, hindi baka. Kumalat na po at patay na po. And it has crossed. Nasa Marinduque na raw po. Kaya sa akin po, ma'am, salamat po sa last speaker po. She keeps talking about the lessons of Yolanda. Parang hindi po natin naiintindihan ang kalamidad. Kung ano ang kalamidad, kung ano ang dapat gawin bago dumating kalamidad, kapag dumating to, anong gagawin, at pagkatapos ng kalamidad, anong gagawin. Parang it has, we are already in a state of calamity na baka mamatay po ang coconut industry. And nobody is calling a state of calamity. Ewan ko, should the President declare a state of calamity? Is he the only authority who can do this? And Father Reyes, meron yatang mga towns na nag-declare, di ba? Hindi, Quezon Province nag-declare na din. So may nag-declare but not the whole Philippines by town. Yun ang sinasabi natin na yung mga bayan, pwede din silang mag-declare ng state of calamity. Yung mga probinsya, pwede silang mag-declare ng state of calamity. Hindi naman kailangan buong Pilipinas ang mag-declare ng state of calamity. Pero apropos of that po, ang problema po, kapag nag-declare ng state of calamity yung isang bayan, pero yung Cocolisap ay tumawid na po sa kabila, ay hindi siya nag-declare. Para po yung problema ng mga taga-Laguna na yung isang baryo, yung kapitan ay kumikilos, yung karatig barangay ay hindi kumikilos. Dito ay kinukontrol ng Cocolisap at lumilipat lang sa kabila. Pag tumigil na po ang mga nag-i-spray dito, ng pag-spray, babalik na naman po sa kanila. Yan po ang aking punto. Bakit imbis na tayo po nag-uusap-usap dito? Ang dami-dami pong mga pwedeng kumilos sa bawat antas. Ang simbahan po, pwedeng kumilos. Sa lahat ng pulpito, pwedeng mangaral ang mga pare. Kaya po kasi wala po nagsasabi sa amin na may ganitong kalamidad. At sa lahat po ng yung business sector, lahat po sila pwedeng kumilos. Kasi kung ang problema, pera ng ibang barangay. Yung mayaman-yaman po na mga kalakal, pwedeng tumulong doon sa mga barangay na nahihirapan. Ganyan po. Kung wala po magre-release ng national budget, pero dahil may state of calamity in certain areas, we will give an adequate and correct response. Pero kapag wala pong ganung pananaw, magkakanya-kanya po tayo kasi sabihin, hindi naman po talaga seryoso yung problema. Ako nakikita ko po, napaka-seryoso. Kaya po tayo nag-hearing ngayon para we will learn our lessons and probably make changes in our system in the future. Kasi pinag-aaralan po natin ngayon kung ano nangyari para kung may mga kamalian tayo, sinasabi naman po nila na may mga pagkukulang sila. So, titingnan natin para hindi na ito magyari sa future. I mean, kung magkaroon tayo ng infestation in the future, hindi na tayo para mga headless chicken na lakaran tayo ng lakaran, hindi natin malaman ang gagawin natin. From this inquiry, sana makakagawa tayo ng isang protocol on what to do in case of may ganitong pangyayari. Kasi ang pinag-uusapan natin yung Yolanda, di ba? So ngayon sila nakaranas na Yolanda, so nagbibigay sila ng emergency powers for Yolanda. Ganito din to yung crop infestation. Medyo ngayon yata lang napag-usapan to So parang hindi nga, wala ngang centralized authority doon natin nare-realize na kanya-kanya to, walang centralized authority na in control of the situation. Maybe from this experience, we can devise
maybe an executive order or the legislation to correct what's happening today. Like for example, PCA, nagkakagulo with quarantine, nagkakagulo with the SUCs, yung ganun ba. Parang nakikita natin, mga LGU, hindi nila alam kung ano nangyayari, ano gagawin nila. Medyo may state of confusion. So maybe, malito, pero maybe we can get something out of this by talking about it. Because that's how we correct things. We talk about it and find out kung ano nangyayari. Miski ako po, bago tayo nag-hearing dito, ilang linggo na po ako nag-aaral dito, hirap po akong intindihin to kasi hindi naman ako agriculturist. I'm a senator and hindi ko naman po linya to. Because this is our way of learning, di ba? Hindi naman natin sinasabi na tayo ang pinakamagagaling. Everything naaaralan yan. So pag-aaralan natin ito and hopefully we make changes para next time alam na natin ang gagawin, hindi tayo nagkakagulo. Medyo nagkakagulo tayo ngayon kasi hindi alam na LGU gagawin nila, hindi alam ng PCA, hindi alam ng ibang parte ng agriculture, miski yung private sector, hindi nila alam, parang medyo may kaguluhan. So, kaya tayo nag-uusap para makita natin kung ano depekto natin and maybe make changes para in the future, pag sinabing may infestation, alam na natin what to activate, di ba? So, wala namang masama nitong mag-usap tayo. Maraming kasi pag salamat hindi tayo nag-usap, lalong wala tayong magagawa to improve ourselves in the future. Okay. Huli na lang po, ma'am. Sa July po, mag-meeting ang lahat ng obispo po. Opo. Kaya baka sa July, we can make an appeal to the bishops to be proactive at tumulong rin sila at lahat ng parokya sa buong lahat ng affected areas sa CALABARZON, they can be a very effective communication channel. Maybe we can make a presentation to them. Maybe you can arrange that and we can make a presentation to them para alam din nila kung ano nangyayari. Sige, I can facilitate po. Thank you very much po. Marami pong salamat. So we go now to Mr. Ignacio Gabriel, President, Crop Protection Association of the Philippines, which is part of the Association of Pesticide Companies. Okay. For alternative solution to eradicate infestation. Ma'am, if I may, Gonzales po, Executive Director ng Crop Protection Association. Ako na lang po mag-present para short presentation for our association. Nung kasi kami ho ako yung kasama nung nagsimula pang nagkaroon ng problema doon sa coconut scaly insect na yan. Ang gawa ho ng aming asosasyon, ito ho yung mga manufacturers at saka distributors ng agricultural inputs. Nung nalaman ho namin na may problema ang coconut scaly insect, and in-approach na ho namin ang PCA, naghanap po kami ng katulong nila kaming naghanap ng mga pesticide na pwedeng ipamuksa doon sa coconut scaly insect nang hindi masyadong makakaapekto sa health and environment. Meron na ho kaming hingi ng emergency use permit galing sa FPA na maaari na hong gamitin pamuksa nung coconut scaly insect na yan. That's all, ma'am. Maraming salamat po sa Crop Protection Association of the Philippines. Another issue nire-raise is yung gaano ba kabilis humingi ng permit para magamit yung mga chemicals or biochemicals kasi kung masyadong matagal hindi makakatulong. Yun ang another issue dito na yung pagkuha ng permit. Mamaya magsasalita yung galing sa pesticide para i-discuss nila to. Nandito din si Ms. Heidi Galvez, UPLB Assistant Professor and Head of Genetics Laboratory, Crop Science Cluster, College of Agriculture, will present genomics approach towards research development of scale insect-resistant coconut variety. Acknowledge po natin si Ms. Heidi Galvez.
lipat mo na lang sa kwarto ko pagkatapos nito doon na lang kakain. I have actually a PowerPoint prepared, but siguro masyado siyang mga technical. But in short, with the Philippine Genome Center, we are actually working to sequence the genome of coconut. And then from there, we study the response at the genome level of coconut, kung paano ang kanyang reaction or response, kung may infestation with, for now, yung scale insect. But we are actually preparing forecast kung ano pang maging peste o sakit in the future. And then, with the 5-year project we have with actually Department of Science and Technology, through PICARD, we'll be developing through application of genomics technologies, a variety of coconut. For now, we are targeting to develop variety resistant to CSI. And then, of course, for all other important traits. So, the question is, what varieties we are going to recommend to replant after we clean up the damaged coconut trees. We don't have resistant variety of coconut at the present. So again, nahuli na naman, but we are starting now, and with the promise of genomics, in 3 years' time, and even now, if you will find, we are actually already starting the survey around and looking all germplasms, and within the year, we hope to find one, at least a population, which we can, with PCA, we can recommend at least to replace. Kasi otherwise, kahit we are going to replant, if it's still susceptible, babalik lang din at babalik at maging problema pa rin natin. I guess that's all I can share. Thank you very much. Maraming salamat, Heidi, and I think this is the contribution of DOST to the program. Maraming salamat sa DOST. And then, of course, madidinig natin yung another discussion, the coconut industry resuscitation and coconut farm diversification plan na ipipresent po ni Mr. Norberto Rillera. Okay? We recognize Mr. Roberto Rillera. I'm sorry, we're on James Tomel. Although we've got a private product, it's FPA registered. Okay, it's not an infomercial. It's the fact that we can address this problem now with FPA registered products that are here in the country, give immediate relief, and produce resistant, we're looking for resistant varieties. The inoculation of the trees will produce a disease-resistant tree. It will also give typhoon resistance, and it will also increase productivity and quality. Very cost-effective. Okay, thank you very much, Senator. This is organic. Totally safe for anybody handling it. Anyone can apply it. No overdoses, no dangers. It's been proven by research agricultural colleges throughout the country for the last 12, 13 years in various crops and produce. We're offering it as a solution that can be implemented now by anyone. If you don't have spraying equipment, it can be applied onto the ground. So it's a systemic into the plant.
take a question. Yeah. Very much. We recognize now Mr. Rillera on the floor. Thank you very much, Madam Chairman, Madam Chairperson. Now, I've been asked by the Management Association of the Philippines as well as the Philippine Chamber for Agriculture and Food on the CSI problem. So after the meeting at MAP last March, we conducted some trials in Sariaya, in Candelaria, and then in Malbar, Batangas. Well, to make it short, we tried dinotefuran, the one they're talking about, trunk injection. We tried a biological product. One thing we noticed is that if we are going to spray this the coconut, we cannot spray beyond 60 feet. Napuputol po yung impong nagawa sa kawayan. So the recommendation in discussing it with the farmers, we support the position of PCA na yung mga senile trees and all those trees that are above 60 feet, particularly with a slight infested area as well as the medium infested area, putol and replant. Kasi kung hindi po natin gagawin yun, kahit po nag-spray tayo, yung mga umabot ng 70 feet, yun po ay nag-harbor, doon po lumilipat ang coconut cane insect. Kaya pagkatapos po tayo ng spray, katulad po sabi ni Father Robert, itong barangay na to nag-spray, nalinis, pagtigil nila, yung ibang barangay hindi nag-spray dahil airborne po, nadadala po ng hangin, yung kulisap, yung kulisap, bumabalik po, kaya nagiging useless po ang pag-spray. Even if we use yung ginawa po ng Picard, ginawa po ni Dr. Aidala, yung ginawa po ng ibang spraying system. So we cannot do just spraying. We have to cut the coconut. Above 60 feet, we have yung mga senile trees, palit. Ang na lang po ay yung replanting. Yun lang po ang naging findings namin sa Sariaya, sa Candelaria, and sa Batangas, sa tinatawag po namin yung pinaka-sentro, pinag-umpisahan, katabi ng pinag-umpisahan po ng coconut scale insect. Maraming salamat po at ito po ang report ng ginawa namin para sa MAP Association of the Philippines. Salamat po. Hindi po magbigay kayo ng written report para maisama natin sa record ng hearing as alternative solution to eradicate infestation. Okay? Yung report po ay ipapadala ko po namin sa inyong opisina at sa MAP Association na rin po yung report na yan. Salamat po. Maraming salamat. Now, we want to hear from the first Fertilizer and Pesticide Authority with regards to yung kung gaano ba katagal sila magbigay ng approval ng mga gagamiting mga chemicals and biochemicals in case of this infestation. Here represented by Executive Director Giana. Okay. Thank you, Madam Chair, with your permission. Magandang hapon po. Maikli lang po yung sasabihin ko. Marami na pong nasabi kanina all about chemicals and organic. Ngayon po, sa kumakalat na peste na ito, nililinaw ko lang po na sa mandato po ng FPA, ito po ay isang tinatawag nating Technical Regulatory Agency. And Dr. Medina mentioned about protocol. So ito pong science-based undertaking, kinakailangan po nating gawin sa lalong madaling panahon para po, una, ang produkto ho ba ay effective? Effective ito. Ito ba ay mayroong side effect sa health ng tao? Titingnan din po natin yon. Ito po ba ay makakasama sa mga environment natin, sa mga friendly insect po natin, katulad po ng butterfly, ng honeybee. Kaya po napakahigpit po ng aming katayuan sapagkat sa isang banda po, isasatisfy natin yung effectiveness ng product. At the same time, we are going to ensure the safety
of the friendly insect, of the environment. Ang susunod po, pag nag-spray po tayo, yun pong komunidad ay dapat po nating isaalang-alang. Ayaw po nating mangyari, Madam Chair, yung nangyari po sa saging. Kung maalala po ninyo ang saging, at yan po ang nangyayari ngayon sa coconut. Napakabilis ng pagkalat ng peste. At ngayon po, ang banana industry, ganun din po yung tinatawag nating sigatoka. Napakabilis pong kumalat. Yung kanyang ascospore, yung mga spores niya na medyo basa-basa, nadadala ng hangin. At yan po ay madaling ikalat. Kaya po pagka nagkaganon, ano ang ginawa natin? Mabilis po ang pagkalat ng peste, katulad ng scale insect, ganon din po ang nangyari sa banana. Kaya po nagkaroon tayo ng tinatawag nating aerial spraying. At yan po ay, actually po ay pag-uusapan ho namin ni Secretary kung ito po ay mga pupwede sapagkat we have to consider a lot of consideration. Health, safety, toxicological. Ang isa pa po, ang tubig ng nyog. Kung magkaroon tayo na ma-infect ang tubig ng nyog, ito po ay magkakaroon ng residue level. So hindi po lahat ng pestisidyo ay kinakailangan nating tingnan, bagamat nung makipagtulungan po kami po, PCA, DA, BPI, UPLB, lahat po, including the private companies, ma'am, we have mobilized all our resources and we ended up, after trying it in the coconut station in Alaminos and in Bicol, ito po ang nakuha natin. May dalawa pong produkto, ito pong nabanggit natin, na rehistrado rin po ito sa banana, sa scale insect. At bagamat iba po ang physiology ng coconut, tiningnan din po natin ito. Tingnan po ninyo ang kaibahan. Ang saging, malambot, succulent. Ang coconut, matigas. So, napakataas po ng coconut, nabanggit po kanina, about 50 feet. Paano ho ang ating gamitin dito? Soil drains, gagawa po tayo ng trunk injection, at ito po ay pwede nating i-spray sa paggamit po ng power spraying method. So, yun po ma'am, lahat po ng potential, pinagsasama-sama po natin ito para tayo po ay makatugon sa pangangailangan. Yung iba pa lang po, ay tulungan naman ninyo kami rin sapagkat we are open to all the suggestions. Basta Gaano katagal para magkuha sa inyo ng permit? Under emergency permit, ma'am, ngayon po, basta po ang isang produkto rehistrado sa halimbawa sa scale insect in banana, in 1 month, 2 months, pagka nagkaroon po agad ng preliminary screening, we can get the registration. Kasi ito po ang tinatanong ng ating industry na kung may solution sila at kailangan pa-approve sa inyo, gaano katagal? Yes, ma'am. Okay. Under emergency po, ibigay lang po yung datos nila na ito po ay kino-ordinate nila sa PCA sapagkat, ma'am, Madam Chair, meron ng katanungan gaano kadami ang ating i-spray? Kailan po natin i-spray ito? Ano po ang epekto nito sa coconut meat? Ano ang epekto sa Alam po coconut namin water? yun, kaya lang minsan ang complaint is kung napakatagal, then hindi na rin magagamit. Kaya dapat, tama kayo, pag may emergency, kailangan iba naman yung sistema na pagbibigay ng permit pag may emergency. Kaya po madali naman po yun. Marami pong salamat. Salamat po, ma'am. Ire-recognize na natin yung ating mga local government na naandito, ang ating pong mga representing the mayors, the LGUs. Magsasalita po si Mayor Erickson Sulibit ng Liliw, Laguna. Magandang umaga po, Senator Cynthia Villar, sa ating pong Secretary Kiko Pangilinan, sa mga bisita po. In behalf po ng Laguna, ako po ay sa bayan ng Liliw. Sa amin pong bayan, medyo nag-react nga po ako doon sa sinabi kanina ni Mr. Cito Beltran na parang wala daw po atang ginagawa ang LGU. Wala akong katotohanan yon. Gaya sa bayan po namin, pagkaupo ko po noong July, actually yan po kagad yung aming unang binigyan ng pansin dahil napakarami po sa bayan namin ang nakikinabang sa coconut industry. Meron pong pangyayari isang araw, papunta po ako sa farm,
Akala ko umuulan. Pero dumiretso po ako. Yun na po pala yung scale insect. Napakakapal. Rollers ang tawag. Pagkatapos po nun, pinatawag ko po lahat ng barangay, ang aking agriculturist, tungkol sa bagay na yun. Actually, doon ko po na-call ang attention ng ABS-CBN, kaya po nagpunta sila sa amin to investigate about the scale insect. Nagkaroon kaagad kami ng agarang pagkilos para masugpo ang scale insect na yan. Nakipag-ugnayan po ang aking agriculturist sa PCA na agad din naman pong tumupad at nagpakita po ng aksyon. Ang problema po namin ay ganito. Nagpatawag po ako ng mga proprietaryo sa lowland barangays kung saan napakarami po talagang coconut at nandun po yung malalaking mga nagmamayari. Habang nag-uusap po kami, nagbigay po ng solusyon ang PCA. Kailangan daw po magkaroon ng leaf pruning. So ginawa po namin. Ang problema, parang wala rin po nangyari. And then after the leaf pruning, sinubukan po namin yung Coxy spray, Conchi spray. Ang problema, wala na naman po. At ang tanong, ganito po. Nung magkaisa po, ang mga barabarangay na ipatawag lahat ng proprietaryo, may-ari. Ang tanong po ng may-ari ay ganito, sino po ba ang gagastos? PCA. Ang problema, parang kulang po ang pondo ng PCA. Ang naibigay lang po sa amin ng PCA ay power spray. Ang gamot po is sa may-ari. Alam naman po natin ang buhay ng mga farmers, magsasaka. Pag walang bunga, wala po sila kikitain. Ngayon po nagsisimula na po ang problema, wala na pong bunga. Hihingan pa ng dagdag gastos para masugpo ang problema. Yun po ang katanungan. Nandito kasama ko po ang iba't ibang kababayan ko sa Laguna, iba't ibang mayor. May ginawa po ang isang barangay, umaksyon ang isang barangay, nasugpo. Ang problema, yung isang barangay hindi umaksyon dahil walang pondo. Babalik na naman sa kanila. May ginagawa po ngayon ang bayan ng Liliw. Ang tanong ko po, may ginagawa po ba ang kalapit bayan ko? May ginagawa po ang probinsya ng Laguna. Ang tanong ko, meron po bang ginagawa ang probinsya ng Quezon, probinsya ng Cavite, at probinsya ng Rizal? Probinsya ng Batangas? Dito po yung ating head ng PCA. Pag ganito bang infestation para tayong may malaking problema, ano ba yung tinatanong nila? Sino ba sasagot sa pagpuksa? Kasi kung aasahan natin yung mga farmers, tapos walang pera yung mga farmers, hindi tayo magiging effective. Ano ba policy ng PCA dyan pag ganyan? And for that matter, any agency na yung kanilang mga produkto ang nag-infestation, ano ba ang policy dyan? Kami po may budget dyan dun sa yung pong leaf pruning at saka yung pong spraying. Hindi po naman yung po namang spraying sa iba ay nakaka-recover. Awan ko lang po dun sa kanilang lugar. Siguro po hindi po naging thorough kasi po kinakailangan i-repeat yun every 10 days. Ang tinatanong ko, sino ang sasagot ng budget? Ay pag kami po yun natawag po sa amin, as much as possible po kami po ang na-respond. Kasi sinasabi nila pag hindi ginawa extensively, kung isa gumawa, yung isa hindi, yung isa gumawa, hindi rin effective. Siyempre may mahirap, may mayaman. So dapat siguro ang ating gobyerno, pag ganito na merong infestation, baka kailangan talaga mag-budget ang gobyerno para consistent yung paggawa natin. Kasi hindi tayo mananalo dyan kung hindi consistent tayo. Kung hindi
kung iba-iba ang ability ng mga tao na gumastos, mahirap nating ma-achieve yung consistency. Siguro sa paggawa nyo ng budget, law of probability na mag-infestation every year, dapat may budget tayo sa infestation. Mayroon din po kami budget, bagamat ito po ay laging kulang. Pero ang nangyayari nga po dito... Kasi ang problema ng infestation, pag kulang ang budget mo, hindi may stop. Hindi katulad nung halimbawa planting lang, walang problema, di ba? Pero pag ganito, nasakit tong inaano natin para tayong nagkasakit, hawa-hawa, pag wala tayong budget, talaga magkakahawa-hawa tayong lahat. Iba kasi yung program na pang pag-sustain. Iba naman tong ganitong calamity. We will listen to Secretary Pangilinan. Yes, thank you, Madam Chairperson. In fact, nung nagbigay ng briefing po sa akin ang PCA last Friday, napansin ko, and it was presented earlier, which is something that we have to review. They are looking at employing 226 sprayers. And we're talking of 4 provinces. No? Yeah. So is 200, obviously 226 will not be enough. And therefore, we would like to review the budget. Yeah. We would like to review the personnel deployment. We would like to see how we may revise, if needed, the Kasi presentation. ang sabi nila, ni-release daw sa kanila 50 million. Pero yung pinresent nilang budget, 150 million. So may discrepancy na, di Yes, ba? and immediately, Madam Chairperson, that evening I contacted Secretary Butchabad regarding budgetary augmentation. And we're in the process of precisely addressing this, and within the week I will be meeting the task force so that we can review and then revise and then implement. That's the answer to your question. Yun ang tinatanong nyo eh. Salamat po. Isa pa po, kagaya sa mayroon pong katanungan ang aking mga kasamahan. Pwede ho ba ang isang kagaya naming maliit na bayan na mag-declare ng state of calamity? Kasi ho, kagaya nung sinabi ni Father Robert, inihintay po namin na magsimula po sa probinsya o sa national ang pagdedeklara, ngunit parang wala pong nangyayari. Hindi po pwedeng national kasi hindi naman national infestation to. So magsisimula talaga sa probinsya nyo kasi hindi naman lahat ng probinsya affected. So miski naman sa calamity, di ba? Hindi tayo nagde-declare ng national kung saan masyadong affected, yun ang dinideclare natin. So you can declare. Yes, ma'am. Salamat po ng marami. Okay, maraming salamat po, Mayor. And then we want to recognize i-recognize na tayo ng mga probinsya at ang na-assign na magsalita para sa mga probinsya is the Provincial Agriculturist of Batangas, Miss Sara Adolfo, kasi ang masyadong tinamaan na yung Batangas. Okay? Magandang hapon po, Madam Chair. Magandang hapon din po sa Secretary of Agriculture, Secretary Pangilinan. Cabinet Secretary for Food Security lang. Ay, sorry po. Madam Chair, bago po ako mag-umpisa, gusto ko lang po muna sanang sagutin yung tanong ng ating butihing mayor from Liliw, Laguna, kung ano daw po ang ginagawa namin. Madam Chair, sa Batangas po, we have on record, actually dala-dala ko pa ang dokumento just in case kung sino man po ang magtanong, lahat po ng naganap na meetings, trainings, pati po ng operations namin sa leaf pruning and burning, pati po sa fertilization ng affected trees, dala ko po. So just in case kung sakali lang gustong makita ni Mayor, para alam niya na ang provincial government of Batangas ay may ginagawa. At dito po sa activity pong ito, katulong po namin ang mga municipal agriculturists po namin. Okay. Regarding po dun sa issue ng coconut scale insect, ang provincial government of Batangas, we recognize the significant contribution of the coconut industry to our economy. Sa sa amin po, 10-11% of our provincial land area ay devoted to coconut. Equivalent din po ito sa 30% ng amin pong total area devoted to crops. Malaki po talaga ang coconut industry sa province of Batangas.
almost 24,000 families ang dependent po sa coconut alone. Hindi ko na po sasabihin kasi kung gusto nila ng action, I have here documentations, pictures, pati records of attendance na mga meeting namin, dala-dala ko po. So, solution na lang po ng Provincial Government of Batangas in answering dito sa infestation ng CSI. Pasensya na kayo, Madam Chair. Medyo first time ko po, kaya kinakabahan ako. Madam Chair, with our limited resources, tulong-tulong na po kami, kasama po ang aming mga munisipyo. Actually, si Gov po, panay po ang meeting sa aming mga mayor. In fact, ang huli niya pong meeting is last February, kasama po ang mayor para pag-usapan, yun nga pong kwarantina. Kasi nung pinag-uusapan po tungkol dun sa BPI order na Number 1, series of 2013, doon po sa quarantine, kailangan po alam na mga mayor dahil baka mag-i-issue po kasi ang munisipyo noon pong permit para po sa transport. Kaya si Gov, in support sa BPI at sa PCA, ay kasama po niya ang mga mayor, kinausap niya para po pag-usapan po ito. Ngayon po, ongoing din po, nagkakaroon po kami ng nagmimigay po kami ng seeds, organic fertilizers para po doon sa mga intercropping. Para po alam po namin na medyo apektado na po talaga ang aming mga nyog, hindi nakikita ang aming mga coconut farmers sa nyugan. So tinuturuan po namin sila at tinutulungan na magkaroon ng intercropping para po habang iniintay na makarecover kung ano man po ang action ng ating national government, meron po silang pwede pa pong pagkakitaan. Ang isa po sa naging programa namin is yung pong Operation CSI. Yung po ang tawag namin sa province of Batangas. Ito po ay with coordination sa PCA, sa mayors, Municipal Agriculture Office, lalo na po sa barangay. Hindi sa isang barangay po, pumupunta ka po kami, ang activities po ay leaf pruning, tapos burning din po. May permit din po kami sa DNR, basta ang sabi lang po ng DNR, pwede po, kung talagang wala na daw pong measure na pwede, papayagan kaming sunugin yung affected leaves na na-prune. Basta lang po malayo sa residential area. So ginagawa po namin yon. Hindi sa buong barangay, hindi po lahat ng coconut trees ay napuprune namin. Sa total pa halimbawa po 1,000 sa isang barangay, 300 trees lang po yung napuprune namin. Pero kasama po namin dito ang barangay captain, representative ng Municipal Agriculture Office, at saka po barangay officials, saka po concerned citizens sa barangay. Itunuturo po namin sa kanila kung paano po yung tamang pagpuprune based dun sa itinuro sa amin ng PCA, pati na po fertilization. Sa buong 2012, nung pong ito po ay na-brought into our attention sa provincial government, 780 trees po ang na-prune namin. Nito naman pong 2013 ay 14,120. Dito po sa dala ko, pati po pangalan ng farmer, coconut farmer na pinuntahan namin at ilang puno ng nyog ang aming na-prune sa kanyang farm. Nandito po sa record namin, Madam Chair, para transparent lang na ang aksyon ng Provincial Government of Batangas. Lahat po ng hiniling ng PCA at ng line agencies ng Department of Agriculture tungkol sa PCA, kami po ay very cooperative. Tapos bukod po doon, talagang may sarili po kaming aksyon. Hindi kami napayag na yun lang pong kanila ang aming nagagawa. Pero ang governor po namin is mahigpit yung mandate na we have to take our own action and we have to use our own funds. Bukod dun sa ibinibigay nilang dagdag. Yun lang po, Madam Chair. Maraming salamat sa probinsya ng Batangas. Kaya natin tinatawag to para yung ating other local governments makapulot na mga aral sa kanila para nang sa ganon, kung sa inyo dumating, at least alam nyo kung ano ang process na gagawin. I think gusto rin magsalita ng Secretary Pangilinan. Yes, Madam Chairperson. I'm just curious because ngayon ko lang narinig yung briefing presentation ng Batangas. How are they doing? Na-damage din, pero But has it improved? nag-improve ba kayo o na-stop nyo ba? Or tuloy-tuloy po ba ang tuloy-tuloy pa rin ang insect infestation?
honestly po, hindi po talaga nakokontrol yung infestation. Pero yung pong monitoring namin doon po sa mga trees na na-prune namin at na-fertilize namin, within 1 month, binalikan po namin yung mga areas na na-prune namin. So nakita po namin, nakaka-recover, nagkakaroon uli ng bagong branches. After 2 months, maganda pa rin po. After 3 months, may CSI na po uli. Ganon. Apo. Oo, nabalik. Apo. So, ano ang solution pag ganon? PCA. Pag bumalik, ano gagawin nyo? Actually, yun, marami pong observation na gano'n. So, normally, ang recommendation talaga namin, pag bumalik, repeat yung ating just repeat treatment and repeat. Kaya nga po talagang kung hindi massive ang gagawin natin, because there are other sources. Kasi kung sana yung massive, lahat-lahatan, walang magiging sources ng bagong henerasyon. Kasi katulad nga sinabi ni Sarah, hindi naman natin kakayaning lahat at mayroong mga may-ari na ayaw. Ngayon, kahit maubos natin ng isang barangay, yung katabing barangay hindi. Pag humangin po, base po doon sa pag-aaral namin, 400 meters from the source, pwede siyang mag-disperse. So, within 1 year, pwede pong makaano siya ng 40 kilometers ang kanya pong matatransfer. So, importante yung sama-sama. lahat mag-cooperate. Sama-sama po. Oo, yun ang importante. Sabay-sabay. Kasi lilipat. Yes, ma'am. Lilipat. Sabay-sabay dapat. Okay. So, meron po, susunod yung ating provincial agriculturist ng Quezon. Ano naman ang maishishare mo? Magandang hapon po sa ating lahat. Sa ngalan po ni Governor David Suarez, ako po ang provincial agriculturist ng Quezon. Mas lang po namin bahagi ang karanasan ng Quezon sa scale insect. Ang outbreak na ito sa CALABARZON ay walang pinagkaiba sa sakit ng tao na pinabayaan na ang sintomas ay hindi binigyan pansin kaya ito'y lumalala ngayon hanggang sa naging cancer na at tuloy ang sisira sa industriya ng niyog sa CALABARZON. Nang malaman po ng tanggapan ng pananabig ng agrikultur ang pagkakaroon ng infestation sa Quezon noong October 2013 sapagkat nagsimula nga ito sa Batangas, kagyat pong bumuo ng task force ang Provincial Government of Quezon na tinatawag naming Scale Insect Provincial Action Group Quezon. At kalinsabay po nito ay nagkaroon ng declaration ng state of calamity sa lalawigan ng Quezon na naging sinundan ng ibang mga munisipyo na nagkaroon na rin ng infestation. Bagamat may mga programa ang Philippine Coconut Authority, ang Provincial Government of Quezon ay nagkaroon din ng sarili mga gawain para ma-address natin ang problemang ito. Kalinsabay dito ang pagkakaroon ng malawakang kampanya at pagbibigay kabatiran sa ating mga magsasaka kung ano ang insektong ito at paano ito kumakalat. Ganun din, nagkaroon tayo ng pagtatayo ng biological control rearing stations na kami po sa provincial government ang nagpo-produce ng predators para sa scale insect. At ito po yung pinamahagi natin sa mga lugar na slightly to moderate ang infestation. Naging signifikante ito sapagkat dun sa mga kokonti pa ang population ng peste, hindi naging mabilis ang pagkalat. Ibig sabihin, nababalam natin o napipigilan natin yung pagkalat ng nasabing peste. Kalinsabay din ang massive spraying ng mga affected trees gamit ang cotton oil nung una at ngayon po ay gumagamit kami ng wood vinegar na pinag-aralan din ng tanggapan ng pananabig ng agrikultur at napatunayan na epektibo ito para sa coconut, scale insect, sa niyog at sa mga mangustin na kung saan ang mangustin, rambutan, alansones at iba pang fruit-bearing trees sa Quezon ay naapektuhan na rin. So balit ito ay nagkakaroon ng magandang resulta sa paggamit ng wood vinegar ng pamamalang panlalawigan ng Quezon. Naging bahagi rin natin yung rehabilitation ng mga affected trees sa pamamagitan ng fertilization na dapat nabigyan natin ng sustansya ang halaman para magkaroon siya ng resistensya dun sa pesting ito at mabilis ang pagtubo ng mga dahon. So namamahagi tayo ng iba't ibang uri ng fertilizer, organic and chemicals. At bahagi din ng programa ni Governor Suarez yung rehabilitation sa replanting. Ready ang assistance ng pamahalang panlalawigan sa mga punong prutas at niyog na naapektuhan na pinagkakaroon po natin sa mga magsasaka. So meron tayong master list ng affected farmers. Kaya lamang po, katulad din ng karanasan ng ibang lalawigan, bagamat hindi ganun kabilis yung pagkalit sa lalawigan ng Quezon, ang pesting ito, dahil sa iba't ibang interventions, darating ang panahon na babalik at babalik pa rin ito. Bakit? Nagsimula tayo sa mali. Gusto pong sundan at sundutin yung sinabi
ni Dr. Medina dun sa approach natin ng mga introduced species kung paano dapat kino-contain. Kung noon pa lang sana nakita natin sa Tanawan, Batangas, ito ay nandun, dapat hindi na ito lumipat pa kung tama yung pamamaraan ng pagkontrol ng peste. Nakordon na sana, naimapa na, at hindi na nalipat pa sa iba. So dahil mali yung ating simula, kaya ngayon mas malaking problema ang hinaharap, hindi lamang ng CALABARZON, ito po'y problema rin ng buong Pilipinas. Sa usapin po na kung sino ang dapat gumastos, considering the situation of our farmers in the country, not only in CALABARZON, isa sa pinakamahirap na sektor ang ating mga magsasaka. Walang kakayanang magpondo ng mga gamit para masugpo ang pesting ito. Sige po, ito yung pagkakataon na paglaanan ng pamalang nasyonal ang lahat ng pangailangan para masugpo ang scale insect sa CALABARZON at sa iba pang lalawigan na tatamaan ng pesting ito. Dahil kung hindi, mas malaki pong problema ang harapin natin dahil industriya, hindi lamang ng CALABARZON o Region 4A, kundi industriya na pangkalahatan sa bansa ang maapektuhan po ng problemang scale insect sa lalawigan ng Quezon at maging sa CALABARZON. Maraming salamat sa ating provincial agriculturist ng Quezon. Ngayon naman maririnig natin from the landowner, representative ng landowner, former Mayor Francisco Lirio of Tanawan, Batangas. Magandang hapon po sa inyong lahat, Madam Chair, Senator Pangilinan, mga resource speakers. Ako po ay nagparito sa imbitasyon ng ating opisina ni Senador Villar. Wala na pong pag-asa ang aking yugan dahil patay na. Wala na pong magagawa ang PCA, ang lahat ng mga pesticide na sinasabing yan, kung hindi ako'y magpalit. Magpapalit ay maliliit pa pinapatay, inaatake na rin ng mga pisting yan. Nagsimula ko itong napuna. Gusto ko malaman ninyo because this all started in my own barangay, in my farm. Ang bintang nila ay sa akin daw farm. Na hindi ko naman kasalanan, hindi ko naman inimbita yung mga pisting yan. Kaya ang tingin ko, dapat ako kanina muna ninyo pinapagsalita. Gawa ho nang sa akin nagsimula ito sa aking barangay, sa aking farm, sa aking bayan, sa aming lalawigan. Kanina pa ho akong inip na rin because lahat ho ng pinaglalabanan natin dito, pinagtatalunan, ay doon nagsimula sa akin, na hindi ko naman kasalanan. Inulit-ulit ko. Ako ho may minanang maliit na niyugan, 30 hektarya. Ako ho masipag magalaman. Yan ho na lamang ang aking trabaho. Ako ay nagretiro na sa lahat. Pinagyayaman ko yung aking kapirasong lupang yan. Itaas ho inyog, sa gitna'y lansones, sa palibot ay saging. Ngayon ho ay sa mga patuto, kung tawagin sa amin. Ngayon ho wala nga lahat yan. Kaya ako hirap na ngayon. Ang akin hong 2009, sometime in about May or June 2009, napuna ko paninilaw ng aking mga halamang minamahal. Ngunit, kaya ako nagpunta sa aming city agriculturist. Hindi na ho muna sa itaas. Kung bagamat yung si Secretary Alcala ay kaibigan ko, ay ako hindi ho nagpunta ron dahil manunong eskalapon Meron dapat akong daanan. Yun yung aming city agriculturist dahil devolved na yan Ay di, ang sabi ho ng aming city agriculturist, sabi, sige Kap, pupunta at imbestigahan. Retratuhan. Ikot sa aking bukid. Di ako naman pag-aaralan daw at magagawa ng report. Intay ako ng intay at saka tinuro ko sa PCA. Sa amin ho, ang representative ng PCA, yung si Binibining Luz Molinong, mabait ho naman tao at masipag. Doon ho ako nag-report din kasi tinuro ako ng city agriculturist. Report ako roon. Ganon din ho ang ginawa ng mga PCA, retratuhan, ikot. Gagawa raw sila ng report. That was 2009. Naghintay na ako ng aksyon. I-report na naman ako roon sa opisina. Babalik na naman ho. Re-retratuhan. Gagawa rin daw ng report. Meanwhile, ang akin hunyog papatay na napapatay naman.
Patay ng patay. Ano ho ang nangyayari? Sa kawalan ko na ho ng pag-asa, ako rin gumawa ng sulat. Ang pagkakamali ko, hindi ko mahanap ngayon yung aking sulat na yun. Sa pag-upo ni Secretary Alcalang, kakilala ko naman, ay ako rin gumawa ng sulat. First week ng kanyang panunungkulan. Ako yung nakakasigurado ho natanggap dahil may return address ako return card. Nakaraan ho ang napakahabang panahon, wala ho nangyayari. Ito yung Secretary of Agriculture na magaling na lalaki. Naging congressman. Ay ito ho ay aking iniintay. Wala ho nangyari. Sa kawalan ko na in my desperation, ay as a desperate move, nagpunta ako sa ABS-CBN. Salamat sa kanila. Ang pinadala ay baka ikako sakaling mapapansin ni Secretary Alcala sa taas ng kanyang pwestong yon. Ay dumating si Dominic Almelor at naggawa ng 15-minute documentary. Kitang-kita lahat, pati maliliit na lahat na ho. Ay pagka after the airing, 3 beses yung in-air ng ABS-CBN. Abay, wala pa ho isang linggo, here comes Secretary Alcala running and rushing. Ay, di ang ginawa ko muna, di kami nag-usap. Bakit daw dinala ko na agad doon? Ay, manyari ka ako, 2 taon ka na rin sa upuan mo, hindi ka naman naimik. Ngayon, ay di kung nakikinig si Senator Villar, ay di nagpunta sa Tanawan, nagpunta sa baryo ko, hinanap ako. Yun ho ngayong, ang amin ng baryo, barangay, ay dilim at sikit, nagka-traffic ng katakot-takot sa dami ng sasakyan. Lahat na yata na taga-Region 4 ng Department of Agriculture at PCA employees, lahat na yata na sasakay naroon. Talaga ho nagka-traffic doon sa aming baryo. Noon dumating si Secretary Alcala. Ay kakoy kung ito sa daming ito ng empleyado at mga opisyalis ng Department of Agriculture, ay kung ito ay gumawa ng isang hakbang malala ang bawat isa, ay baka ako hindi nagkaganigan na rin ang aming mga... Ang sinabi ko na lang kay Secretary Alcala, sabi sa akin, Mayor, huwag na tayo magsisihan. Abay kako, sino sisisihin ko? Ay patay na ang aking... Tayo kayo magtulungan ng magamot yan. Abay kako, ang may sakit, nagagamot. Pero ang patay ay hindi na. You are 2 years and 150,000 trees late, Mr. Secretary. 2 taon. No, 2012 nung dumating dun 2009 ako nag-report. 10, 11, 3 taon. You are 3 years late. Mali pala ako. Kaya po, ay yan ay gusto kong malaman ng ating kagalang-galang na chairperson. Para nung kung kayo naman para ho lamang, ako ho, wala nang pakikinabangin dito sa ating pagpupulong na ito. Sa imbitasyon po ninyo, ako ho dumalo rito, galing sa Batangas, kasama ko si Board Member Hernandez at si Vice Mayor Mendoza. Pare-pareho ho kaming biktima at may kapi-kapiraso kaming lupa na minyog. Na kaya kami pumarito ay baka sakaling makakatulong sa bansa na makatulong doon sa aming eksperyensya. Yun hong naririnig ko kanina ay napakagaganda sa salita. Pero that is not what is happening in the ground. Hindi po ganyan na nangyayari sa ilalim, sa mga bukid-bukid at mga barabarangay. Kaya po salamat at narito si Senator Pangilinan ay naman natutulong sa Department of Agriculture, ay ako'y naniniwalang baka maiiba-iba ngayon ang takbo. At kung sakali po ay kung pasensya na kayo sa aking pananalita at ariho lang, baka sakaling makakatulong. Wala nang pag-asa riyan dahil patay na ang aking mga niyog. Minana ko pa sa aking ama. Salamat po. Maraming salamat po sa ating mahal na mayor at landowner from
ano ba yun? Tanawan, Batangas, former Mayor Francisco Lirio, hindi pa naman tayo nawawalan pag-asa, Mayor. Pwede pa tayong mag-rehabilitation. Huwag kayo mawawalan ng pag-asa kasi pag nawalan kayo ng pag-asa, mawawalan ng pag-asa ang Pilipinas. Okay. Yung mga anak na lang nyo, tutulungan kayo ng PCA, di ba? Pangako ng PCA. Ito po talagang kasama ko po to, binabantayan ko to para nilalagay nila sa certificate yung mga pangako nila at pinipirmahan nila para hindi kami pangakong-pako. Okay? So, marami pa magsasalita, nandito pa rin ang mga farmers group, tapos yung ating Save the Coconut movement, at saka yung ating pong media, pero uunahin ko po nga ang reaction po ni Secretary Pangilinan kasi kailangan na siyang umalis kasi may meeting siya sa Malacanang. So, tatawagin ko po na si Secretary Pangilinan para mag-react siya sa lahat ng nadinig niya para naman malaman natin ang kanyang long-term, short-term and long-term plan para sa Philippine Coconut Authority. Maraming salamat po, Madam Chairperson. Magandang hapon po sa kanilang lahat. Nakikinig po tayo mula po nung alas 10 pasado hanggang mag-aalas 2 na po, doon po sa ilang mga spokespersons ng iba't ibang mga ahensya, pati po ng private sector. At ang totoo po niya, nung Biyernes, kami po ay nagkaroon ng initial briefing ng PCA, nabanggit ko na po kanina. At unang-unang nakita ko po ang problema ay ang pagmomobilisa ng dagdag ng pondo at ng tao na kinakailangan para matugunan itong pesteng ito. At ito po ay agad naman po nating dinulog din kay Secretary Butchabad. So ang gagawin po natin ay kung hindi man Miyerkules ay Huwebes, ipupulong ko po yung task force kasama po ang ating ang PCA para ho talakayin pa ng mas malalim yung at kasama rin po ang FPA para talakayin pa po ng mas malalim yung mga hakbang na ating maisasagawa. Pero immediately yun po ang nakita natin, hindi po ako nasisiyahan dun sa naging mobilization ng pondo at ng tao base po dun sa naibigay, at gusto ko pong tingnan kung ano pa ho ang pwedeng dagdag na suporta may bibigay natin. Kahit na ho paano natin tingnan yung 226 na magsispray po sa 4 na probinsya, uunahan po tayo ng peste. Hindi ho natin mauunahan ng peste. Kaya kinakailangan po nating ayusin pa ho ito. Pangalawa po ay siyempre yung nabanggit po kanina na in the meantime, pwede pong alternatibong suporta na may bibigay natin sa ating mga magdunyog, gawa nga ng napeste na po ang kanilang produkto. So ito rin po ay kaya nga ho sana narito si Secretary Prosi dahil yung suporta pa ng iba pang mga ahensya ng departamento ay kinakailangan po nating immobilisa rin, at we will have to tap the other agencies. But I think ultimately, we're also looking siguro at potentially yung pag-realign ng ilang budget dahil nga sabi po nila ay kulang po, no? So, but yun po ang ating naiisip initially na ating may sasagawa, pero sa huling banda ang nakikita ko po kinakailangan yung buong sektor ang may mobilisa natin dito. Hindi lamang po yung gobyerno, kasama yung national at local government, kasama din po yung ating magsasaka mismo, no? Yung private sector kailangan din pong mamobilisa. Yun po ang gagawin po natin, no? Immediately. Merong mga nabanggit na declaration of state of calamity or emergency. Even that we will have to review and see kung in certain areas baka ho it might be necessary, but we will have to decide that within the next few days po. Apart from this po, we are also, dahil aalis na po ako, yung mga iba pa hong magsasalita, we would like to ask the committee, no, if we can, kung pwedeng maaring makuha din natin yung mga submissions po nila. And we also commit to submit a progress report
no, on what has been discussed dito po sa ating committee hearing, Madam Chairperson. As soon as we have hit the ground running, 140 hours pa lamang po akong naging secretary. Kaya may mga limitasyon, wala pa ho akong opisina. Pero narito po tayo dahil ang interest po natin ay paano ho makakatulong at masolusyonan yung mga problemang nabanggit po. Maraming salamat po at magandang hapon po. Secretary Pangilinan, pwede na po kayong umalis kasi ayoko na ma-detain kayo. Talagang ganito tong mga hearing ng agriculture, may kahabaan. Kasi kung hindi naman natin madidinig yung mga iba nating mga kasamahan, hindi natin makikita talaga ang real picture sa ground. So madidinig naman po natin ngayon yung mga farmers, representative ng farmers, sino ba? Alyansa ng Agrikultura. Magandang tanghali po. Alam po ninyo, kung galit ang landowners, mas lalong galit ang mga magsasaka. At alam po ninyo, ang sabi nila, hindi M&M chocolate, kundi NMNM. Ano po yung NMNM? No money, no management. Kulang ang pera, kulang ang management. Salamat, nandito si Senator Pangilinan, sapagat sinabi po niya, natitingnan niya ito, no? Unang-una, yung no money. Alam po niyo, ang hiningi lang nila ay hindi 1%, kundi 1/10 of 1%. Binigay po ninyo less than 1/10 of 1/10%, 1,001%. Hindi nabigay-bigay. Sa amin, disgrasya yan, ng gobyerno. Sa 65 billion, hindi mabigay yung hiningi nila. No money. No management. Walang order ito. Ang gulo-gulo niya. Sinabi ka ni Senator Pangilinan ngayon, ang nagsasalita, hindi nag-usap sa isa't isa. Salamat may task force ngayon, no? Pero alam po ninyo, nagtatang mga farmers, ganyan ba tayo, na hindi natin alam na babalik ang insect? Hindi ba natin alam? Lahat ng bansa, by group, sabi nga ni Ms. Medina, kasama ko siya dito, no? Lahat ng bansa, grupo, tayo patingi-tingi. Ano ba ito? Ba't naman ganun tayo? Yung sasabihin natin, kasi gobyerno, hindi nagbigay ng pera. Problema ng gobyerno yun. Bakit ganun? Hindi 1/10 of 1%, ha? Ang hinihingi, 6.5 billion. Hindi 650 billion. 6 hindi mabigay. So, dahil yun ang nangyari, at ang huling salita, sa task force, wala na naman magsasaka sa task force. Puro mga businessmen at gobyerno. Hindi ba? Kinos kasi Ms. Medina. Walang farmer. Okay, so ito sinasabi namin, no, para sa madaling sila. 5 points, no? Point number 1. Kulang ang pera at hindi sapat at hindi conforme sa malaking problema. Nagpapatawa po tayo na 1,001% na hindi mabigay-bigay. Ano ba nangyari dito? Hindi ba niyo alam calamity ito? Ikalawa, itong LGU, yan ang mga bida natin. Sabi nga, Batangas, kulang pera. Sila mismo kuha na pera. Sabi nila sa akin, kasi lumabas na ako sa TV's Reporter's Notebook, no? Kasi ko na UP volunteers, di ba pa? At sinabi po nila, kulang yung coordination LGU, no? Kung meron man, dapat bigyan ng support LGU kasi ang LGU ang may responsibilidad ng agriculture. Yung perang malaking 65 billion, dapat bigyan sa LGU para magalaw ito. Ikatlo, may nagsabi sa akin, yung DTI na yan, ako, galing ako DTI, no? Ano sinasabi na, kung sabay mo calamity, hindi makaka-export. Alam po ninyo, ito ay calamity. Ano mas gusto natin? Export para yumaman yung mayaman na o tunay magsasaka? So, kung may calamity, declare. Sinabi sa akin yung Quezon nag-declare. Yung iba pinipigil nila, bakit nakakaya raw? Nakakaya ang nangyari sa mga masasaka. Dapat payagan nyo mag-declare ng calamity. Ginawa na yan ng Quezon, no? Ibang lugar hindi magka-calamity, kulang pera. Kung i-declare ng calamity, para malaman nyo, kung i-declare ng calamity, may makukuha extra money. Kung hindi mag-declare, hindi sa makakuha. Kung ito, emergency na ito, pabayaan mo siya mag-calamity statement. Ginawa ng Quezon. Number 4. Gawin natin organic. Alam po nyo, galing na ako sa trade. Ang export natin sa coconut, dahil organic tayo, pag pinasukan ng pesticide, hindi na tayo makakabenta. Yung coconut pesticide, hindi na tayo makakabenta. Kaya gusto na ang organic water, imbes na Coca-Cola, sa maraming lugar. Kasi organic, kung kirain mo yan ang masyadong maraming pesticide, wala na tayo. At 5, no, sinasabi natin, ito sinabi sa akin ng UP Les volunteers, di ba pa? Galing po ako sa gobyerno, alam ko, napakabagal. Ngunit ito, emergency. Sinabi sa akin, hindi ma-approve itong mga emergency measures dahil sa bureaucracy. Okay lang yan, pero emergency ito, dapat gawa silang fast track.
Ngayon, sinasabi ko po ito, si Administrator Forbes, magaling ang tao yan. Ngunit administrator siya, hindi niya mautusan ng mga iba't iba, no? So gusto po namin, support natin si Forbes kasi marami siyang gusto. Kunyari pera, hindi siya binibigyan. Kaya inaasa po namin na Senator Pangilinan, dahil iba na ang level niya, tutuwan kay Governor Forbes. Kasi si Administrator Forbes, no? Governor, dapat governor siya ngayon, no? Pero administrator pa lang. Si Administrator Forbes, maganda sinasabi niya, ngunit hindi susunod kasi walang pera, di ba pa? Yun lang, Administrator Forbes. Okay. O nga pala, Forbes. So yun lang po. Salamat po. Nabigyan mo kami ng magkakataon upang explain ito. Kung ito, documented sa bito na ito. So, ulitin ko, kami, we support Administrator Forbes, pero wala siyang support. So, nabigyan natin support. Hopefully, Pangilinan, dahil may bagong position siya, masasabi niya sa mga iba na dapat support natin. And with Senator Villar behind that, siguro we'll see the light of day. Pero ngayon, sa totoo lang, hindi lamang disappoint na magsasaka, galit. Pero hindi galit kay Administrator Forbes, ha? Galit sa mga iba hindi suporta sa kanya. Thank you. Maraming salamat, Ernie Ordonez. Pakikinggan naman natin ngayon si isa po from media, Mr. Ben Tulfo, kasi kailangan na siyang umalis. May sasabihin lang siya, so unahin na natin siya. Thank you very much, Madam Chairman. Ako hindi, news media, I'm a documentary media. So, magugulat ho siguro kayo, nakikita niyo ako. I'm giving my analysis sa mga issues. So, every analysis na ginagawa namin is based on facts. Hindi kami nagkokomentaryo, hindi kami nagbibigay ng opinion. Dito ho, sa mga nangyayari yung dinodokumento ho namin. As a matter of fact, we started two months ago silently working down the ground sa mga farmers, landowners, and then sa gitna, yung sinasabi nating local government, may mayor dyan, may mga kongresista, gobernador, and then kakibat niya yung PCA. We're also looking sa itaas. And on the other side of that, may sinasabi tayong industry, yung mga coconut industry players. Sila yung nakiusap sa akin, sinasabi, bring the message. I think it's time for us to have a summit. Bakit summit? Una sa lahat na identify, lahat ho ng mga iniimbestigahan ho namin, krisis ho ang sinasabi nila. Kami ho naniniwala bago nag-umpisa ng krisis to, nag-umpisa muna to sa yung banta ng insekto. Nobody was listening. I was listening kanina doon sa sinasabi ng Bureau of Plant Industry na na-identify in 2010. Naawa naman ako doon sa ale na talaga naman totoo. Based on their investigation, they have identified yung sinasabing insectid in 2010 and even made recommendation, as a matter of fact. Kaya lang helpless sila. They even want to come up with a special order to come up with the kanilang plano na magkaroon ng, this is basically checking up checkpoint, yung quarantine. But then again, sabi nga ni Sito kanina, may mga implications dyan na the greater pain is malaman sa labas ng bansa, may krisis tayo, magkaka-epekto doon sa industriya. So that's one, tinitingnan ko. I'm taking all notes ng mga sinasabi ninyo because we're not news media. We're investigative media. As a matter of fact, we're preparing yung sinasabi namin 4-part episode series on all areas. Pinasok namin ang mga magsasaka sa mga lugar na hindi inaabot. We did not believe doon sa sinasabi ng mga kinaukulan na every actions na ginagawa nila, pumapasok kami sa mga farmers, landowners, absentee, greedy, nandiyan na lahat yan. And even local government pretending to be wannabe that never was and never will be, dito sa problema na to. And then we check the Philippine Coconut Authority, the Department of Agriculture Secretary. I guess they're doing action, but for now, sinasabi namin dito ngayon, and I will not be here parang making a commentary because I'm here to come and deliver. We're documenting. Lahat ho ng mga dokumento namin is based on facts. Hindi ho parang sa amin ho. Kapag hindi mo na dokumento, huwag mong ikikwento. So even dito mga hakbang na ginagawa ninyo, dinodokumento namin because we want to make sure
na para doon sa mga ibang dayuhang press na nakatingin sa atin sa labas. Nandiyan yung Discovery Channel, nandiyan yung National Geographic. Nakikita nila on how we handle the crisis. Bago ho naging crisis, may pagbabanta muna yan. And then nakaka-alarma. And then napunta sa crisis. Now it's crisis and everybody's talking. Before a cancer starts, meron munang benign. And then it becomes what? Malignant. And then terminal. Nasa terminal stage ata kayo. I don't want to be the bearer of bad news. Kaya Madam Chairman, sa akin ang pagpupunta sa inyo, I believe na protocol is necessary, which I think is sa mga reasons kung bakit gumagawa kayo ng ganitong investigation. Kung kailan ba magdedeklara ng crisis in procedures and protocols kasi nasa ibaba naiipit eh. Sometimes our people down to the ground, lalo-lalo na yung mga nasa middle lang na mga sinasabing tanggapan, they know. But the problem really is they're caught up in the politics. And so they cannot issue special order because titenga yan doon sa itaas. Pag sinabing gagawa tayo ng quarantine, anong epekto niyan? So, nakita ho namin sa mga magsasaka complaining about, ito documentation ho namin to, meron ho magsasaka na tumitingala na lang sa langit at sinasabi, sana umulan at para mahugasan yung kukulisap. Ang sari ho sa amin ng mga Batanggenyo, mga farmers na hindi ho pinapasok at hindi ho napasok, talagang pinasok ho namin, yung mga libliban na lugar, alay, Mr. Tulfo, kami nadadalangin, dasal namin, umulan na lang para mahugasan at baka matanggal yung kukulisap na yan. Sabi ko, may nakaabot ba sa inyo? Doon ho, sa labas ng paligid ho ng barangay namin, sa katabi ng lupa namin, may nakikita kami, ala naman ho nangyayari. Bakit ba kami papapasukin sila, nangangamatay naman? So, tinignan ho namin yung mga farmers din na sa loob meron silang mga other things na mga babuyan, lahat. Pero yung mga nyug nila, patay na. Patay yung kanilang mga sinasabing, ito yung nursery, naubos. But then again, para ho sa amin, dinudokumento ho namin doon sa ibaba, yung the feeling of hopelessness and the helplessness and an uncertainty ng mga magsasaka. Who's taking care of them? And then you have a greedy landowners, absentee landowners, na mas gusto nilang magkaroon ng kukulisap kasi dahilan na yan para palayasin namin kayong mga, sabi nga ni Secretary, ito ay Presidential Advisor Kiko Pangilinan, ben, ang salitang hampas lupa, farmers yan eh. Yun ang bubungkal ng lupa. Hindi kaakit-akit pag isang sinabi kayo magkasasaka dahil kay hampas lupa, sa salita, doon sa lingwahe na yon. Sino nakikinig sa kanila? Sila lalapit pa sa barangay. Pag hindi ka malakas sa barangay, hindi ka makakaabot doon sa sinasabing lokal na pamahalan. Lokal na pamahalan, may pupolitika. Doon sa sinasabing mga sprayers na binibigay. Tinitingnan ko yung numbers of sprayers ng barangay, at least na-mention dito. Because we're investigating on that. It's not enough. A lot of interventions are being introduced na sa sinasabing chemical, biological, other forms of intervention, as well as fertilization na sinasabi ninyong fertilization in terms of, sinasabing salt fertilization, other intervention, lahat. Pero in short, bakit kami nandito? Dinodokumento namin, yung sinasabi ng tao. Ang tao kasi, ang taong bayan, nabubuo ang tiwala, hindi sa salita, ng lahat ng dito ngayon sa atin, at kabilang na ako dito, na nagsasalita. Kasi ang panukat ng sinasabing tiwala at pagrespeto, kahit sa politiko, sa impersonal na individual, kahit sino, doon sa resulta ng inyong pinagagawa, merong pamantayan at meron sinasabing yardstick para makamtan mo ang tiwala ng magsasaka ng taong bayan. Ng mga taga-Maynila na hindi naintindihan, walang interest. Sa news media, ito'y kinukover laming balang balita. The 5W and 1H. And that's it. Sabi nga kanina ng katabi ko kanina ng mayor, pasalamat siya na-cover. So, naintindihan bang implication? Naintindihan na ang yung maging epekto. Ito kasi pagdating sa balita, ni-screen pa yan para ikaw maging laman ng balita. Hindi ka sensational eh. Kami, we take the pains of investigating silently, binubuo namin, mapresenta sa taong bayan para nakikita yung totoo.
Kaya nga kami, nabasa ko, nagkakaroon ng hearing ngayon, nandito. So tinitingnan ko lahat ng mga stakeholders and every one of you. We believe that there should be a protocol in terms of response. Protocol na sinasabing, when do you declare crisis? If there's any crisis, state of emergency. Kasi kung tutuusin naman, hindi na kinakailangan yun eh. All it takes is communication down the ground, pagkatapos masasabi sa gitna, quickly na resolve ng mga sinasabing implementers or executives ng sinasabing tanggapan. Pero because may problema, kaya nagkakaganito. Ngayon, bakit ho kami nandito rin? We believe yung solutions na pinag-uusapan natin, alam ko naman lahat, everybody's trying. What are you trying? What are you trying to sell? What's the pitch? You're chemical. And then again, I challenge you, why don't I document it and I will show you the international protocol and a case study blow by blow from day 1 until day 30, day 60, day 90, day 120, until 6 months. Short-term, mid-term, long-term documentation with sinasabing case study na nakikita ni Juan de la Cruz, updated sila every now and then. Hindi nakatago doon sa sinasabing eksperto natin na sa sinasabing sa task force na binubuo ng mga dalubhasa sa UPLB, with due respect, nakakausap ko sila. And then other chemical agencies coming up with their own intervention and solution that have yet to be proven. So ngayon, hindi pa nga masyado sigurado doon sa sinasabing interventions ninyo. You're selling some of that stuff already. And then there's a process na sino ang magde-decide para maaprubahan? Because we're hearing some information also na parang ang nangyayari kasi, I hope we're wrong doon sa nakikita namin, parang may mga points na bakit ito lang. Kung talagang gusto nating massive intervention and intensified information campaign para malaman ng publiko, kasi ang publiko gusto lang nila makita rito yung katotohanan at ang resulta ng tiwala ay base doon sa resulta ng inyong napapakita, hindi sa salita kundi sa gawa. We would like to document that and present that on a documentary reality presentation, just like na ginagawa ng mga international channels na kino-cover. I repeat, I did not come here na makisilip, kundi to document because we are coming up with a special na makakatulong sana. Ngayon nakikita ko na yung mga, the action plans, and including, bago pa naman nangyari nito, na-interview na ng Senator Pangilinan, Professor Alcala, si Mr. Forbes, other officials, yung mga nasa stakeholders na mga nasa coconut industry, ito hindi lang yung mga farmers, kapareho yung mga other things na mga nasa CIIF, sila yung sinasabing panahon na ideklara itong crisis para magsama-sama tayong lahat para kami tutulong kung kinakailangan ng pinansyal. Lahat yan. I also heard na wala tayong sinasabing scientific infrastructure pagdating sa mga sinasabing biological insect na yan. Po tayo naghihearing, Mr. Tulfo, para makita natin kung ano nangyari and maybe we can this is the reason, ma'am. Mag-standard operating procedure tayo in case of insect or any infestation. Nagagawa tayo ng protocol na what do you do in case of that, na kung kailangan ng legislation doon, gagawa kami ng bill. Yes, ma'am. Ito naman ang reason why nag-uusap tayo dito kung sa ano yung lahat ng pagkukulang na nangyari, ma-correct natin sa sa legislation para or sa kung executive order para mas mabilis para mabigyan natin ng solution. Maraming pagkukulang. Yes, ma'am. Hindi naman natin sinasabing perfecto tayo, pero we should always prepare tayo for change. We have to change so that we can be more proactive sa pag-solve ng mga problem natin in the future. We believe in what your intention and everything. Kami hope na present lang ho namin and we're saying we're taking everything na nakakaabot. I hope sa pagsasalita ko rito sa inyo, meron din kayo na pick up and maybe you can use some of our investigation as documented. And doon sa mga other farmers complaining about the abuse of landowners na gusto nila rin na hihingi po kami yung report nyo at saka yung sinasabi nyo na findings nyo sa international kung ano ang protocol nila pag ganito ang nangyayari sa mga crops. Sa amin so naman. That would be very helpful para ma-study namin,
maisama namin for whatever nagagawin namin in the future. Kami naman, ma'am, dito ngayon, before I go, we are trying to send a message doon sa mga chemical companies or anybody else that trying to come up with a solution. I think that the best way is pakita natin sa taong bayan yung proper, documentation na kung talagang successfully and the results of which na talagang dapat na video yan tapos napapakita sa publiko at para kung ano yung effective na magagamit, nalalaman ni Juana de la Cruz sa halip yung sinasabi natin, but they haven't really seen the actual results in the basis of documentation. Thank you so much, ma'am. Kami pong salamat, Mr. Ben Tulfo, na ngayon naman ay pakikinggan natin ang ating governor ng Camarines Sur kasi ang ating pong infestation nasa Quezon, so ang next po na pupuntahan yan ay Bicol, kaya nangumbida na rin po ako ng mga local government sa Bicol para at least madinig nyo yung ano nangyari sa inyo para kung merong makarating pa sa kanila, alam na rin nila yung gagawin nila kasi talagang you learn from what you experience in the past to prepare for the future. So, ang pakikinggan po natin ang governor po ng Camarines Sur, Governor Luis Miguel Villafuerte. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa lahat ng miyembro ng committee, kay Madam Chairperson Senator Cynthia Villar. Personal po ako nagpunta dito dahil talaga naman pong importanteng crisis po ang hinaharap ng CALABARZON at sigurado po kung wala po tayong gawin ngayon na panahon ay aabot po ito sa Bicol region. Kung papag-aralan po natin ang trend, nasa Quezon na po, susunod na po kung babasahin po natin sa trend ay ang probinsya po ng Camarines Sur and eventually the whole of the Bicol region. Ang estimated number of coconut farmers po sa Region 5 ay aabot po ng halos over 300,000 coconut farmers. Ang coconut area po sa buong Bicol ay aabot po ng halos 650,000 hectares sa Bicol region. So napakalaki po at grabe po talaga ang at stake kung wala po tayong gawin ngayon. So ako lang po ay may mga naisip na proposal at meron din konting katanungan, pero unahin ko na rin po ang proposal. Maswerte po kami sa Bicol region. Nagtanong po ako sa Quezon. Nagsimula po ito sa Batangas. At siguro po nalaman niyo po na basado po sa trend ay aabot po yan sa Quezon. Bakit po? Ano po ang mga preventive measures na ginawa po ninyo para hindi na rin po ito maglaganap sa probinsya po ng Quezon? Sabi naman po ng Quezon ay nalaman na po nila ito, nandun na po ang infestation. So maswerte po kami sa Bicol ay hindi pa po dumadating sa amin ang infestation. So simpleng proposal lang po. Sana po ay magkaroon po ng joint task force ang PCA, ang DA at ang probinsya po ng Camarines Sur kung saan mag-set up po tayo ng quarantine checkpoints. Nagpahanap na po ako, nagpatanong na po ako sa mga tao po namin sa probinsya. Maganda daw pong maglagay ng checkpoint sa Calawag, Quezon, at para naman po sa Visayas, doon po sa Allen Port, para po makontain po natin ang infestation. Kami na po ang bahala. Pinapropose ko po sa PCA at sa DA at sa iba pa po mga organization. Ang tao po, kami na po bahala sa probinsya po ng Camarines Sur. Ang kailangan na po namin sa PCA at sa DA is the technical aspect of the quarantine checkpoint. Yung, may information po na nakarating sa akin na ang PCA po ang pwedeng hindi magpapasok ng nyug within a certain area. So doon po namin kayo kailangan. And siguro sasamantalahin ko na rin po, since earlier nandito po ang head ng PCA, sana po we must act on this as soon as possible. Kung pwede po sana next week, meron na po tayong tao doon. Kami po, as soon as tomorrow, pwede na po kami mag-mobilize, mag-set up ng checkpoint. Kami naman po, kaibigan ko naman po si Governor Suarez, pwede naman po tayo talaga mag-collaborate dito. Pero ang kailangan ko lang po, since marami po ako naririnig ng mga delay, sana po next week, may tao na pong papadala ang PCA sa mga established quarantine checkpoints. Nandito naman yung regional manager ng Region 5, di ba, PCA? So, Mr. Porbes. Medyo sa crop protection ho, medyo lamang ho ang Bicol.
Unang-una ho yung regional manager ho, yung entomologist. Ikalawa po, ang aming crop protection center nasa Albay. Kaya po mas protektado po ang Bicol kahit sa ibang regions. Yung po aming regional manager, siya po makikipag-usap na kay Governor. Anyway, it's better to be safe than sorry, and more preparation is better than less preparation. So yun lang po, ako, nagpo-propose po kami ng joint task force between the PCA, DA, and the province of Camarines Sur. Dalawa po, sana po ay mag-allocate po tayo ng funds, DA, PCA, for intercropping. Alam ko po na sa Batangas po, yun nga po, marami po mga nyug na namamatay sa kanila po mga crops. So, just in case pumasok po sa Bicol ang infestation, ay handa po tayo. Mayroon po tayong pondo para po sa 300,000 coconut farmers sa aming region. And yun lang po, yung quarantine checkpoints, joint task force, and the allocation of funds po para sa mga intercropping and livestock production po namin. Maraming salamat po and magandang hapon po sa inyo lahat. May card ka. Maraming salamat, Governor Villapuerte. Ang susunod natin pakikinggan ay si Mr. Labay ng Save the Coconut Movement. Sila po yung mga association ng mga pinag-aral ng CocoFed na marami sila, 7,500, at ngayon gusto nilang tumulong sa umalis na pala. Okay, so we go to ang last po natin ay pakikinggan natin ang isang success story na nangyari sa San Juan, Batangas, na sila ay naging successful sa pagtigil ng coconut insect infestation. Maririnig natin ang municipal agriculturist ng San Juan, Batangas, Fe Acompaniano. Okay, thank you. We recognize Ms. Fe. Magandang hapon po sa ating lahat, lalo na po sa ating Honorable Senator Cynthia A. Villar. Sa lahat pong narito, magandang hapon po sa ating lahat. So, in behalf po ng aming Honorable Mayor Rodolfo H. Manalo, gusto ko po magbigay ng ilan po na ginagawa po namin sa San Juan para po at least makontain po ang coconut scale insects. Sa ngayon po talaga ay nakakalungkot. Nalungkot po ako sa kwento kanina ni former mayor ng Tanawan City. At siguro nga po kung mawa-wipe out po talaga ang coconut industry, then and there, baka po magkaroon ng revolt. So, when it comes to coconut po, ang coconut trees po ng San Juan ay mapakarami. Sa dahilang sa 27,340 hectares ng land area of San Juan, meron po kaming 8,540 hectares planted to coconut, all bearing. Naalala mo po ang aming Honorable Mayor, noong magkaroon po kami ng meeting with the good Governor V, at sinasabi pong meron na sa bayan ng San Juan, o meron na sa probinsya ng Batangas. And so, sa pagkipagtulungan po ng Philippine Coconut Authority at sa amin po sa local government unit, na-detect po doon last June of 2012 sa Barangay Barualte, and operated po ito ni Mr. Gualberto. And so, since si Mr. Gualberto po ay isang mayamang tao with all the connections, yung pong mga taga-UPLB ay naroon agad. And then, dumating po yung kanyang kaibigang si Mr. Baradas. And then, somebody from Albay, Coconut Experimental Station, came. At doon po na-detect talaga na meron ng Barualte.
Pero sa dahilan nga po na kumilos din, pati po ang Office of the Provincial Agriculturist, nagkatulong-tulong po at yung po agad ay na-contain. Pero nung dumating po ang September of 2013, nakita po ito sa barangay Subukin, barangay Bataan, Nagsaulay, Kulukonto, and Busa, nangapit bahay. And so, dahil po naalarma talaga ang aming mayor, nagbigay po agad siya ng order sa akin. Kami po ay kumuha agad at nakipagtulungan po ang taga-PCA. Binigyan po agad kami ng cooking oils at lahat po ng pwedeng gamitin. And so with our fire marshal. So ginamit po namin ang aming bumbero, pero hindi po para bombahin, kundi magdala po ng tubig sa Subukin. Nakita po namin talaga ang hirap kung paano po kontrolin ang CSI. Talaga pong sa lakas po ng pressure, yung po mga kinuha namin na pwede pong magbomba ay mga expert po talaga sila sa pangangawit. Pero sa isang araw po pala, ang nabobomba lamang ay halos 20 mga trees lamang po. And so nakakalungkot po yun. And so with that, nakita po namin at nakita po ng aming mayor, pinatawag po ang lahat ng barangay captains, kasama po ang Sangguniang Bayan, kasama po ang PCA, at lahat po ng staff ng Municipal Agriculture Office that we have, na kailangan po talaga na gumawa na ng isang pamamaraan. And so ang ginawa po, nasolve po ito. Nasolve po yung sa Barwalte. And so, ang ginawa po ng aming mayor at saka po ng barangay officials, ng mga barangay captains, nagawa po ng isang ordinansa. Humingi po kami ng paumanhin sa taga-District 1, District 2, and District 3 ng probinsya ng Batangas. Sa dahilan sa ordinansa po ay hindi na sila pwedeng pumasok sa aming bayan para po mamili ng buko. We do believe na kaya po nagkaroon talaga ang bayan ng San Juan dahil ang mga naturing pong 6 na barangay ay mga magbubuko. Doon po nagpapabuko. At nakita po namin, kanina nga po sinasabi ng mayor po ng Laguna na para pong umuulan. At doon po ang sinasabi din po ng taga-District 1, 2, and 3. And sa analysis po namin, nadala ng mga magbubuko taga-District 1, 2, and 3, allegedly, ang mga CSI po sa bayan ng San Juan. And so, nagkaroon po ngayon ng pagdideputize para po sa quarantine. And napagpasyahan po ng aming bayan, ng lahat po ng opisyales, na magkaroon po ng ordinansa na kahit po ang aming sariling magbubuko ay hindi pwede po maglabas ng buko sa bayan ng San Juan. And so with this, marami po ang nagtampo, pero sa ngayon po, kami po ay may massive CSI info sa lahat ng mga barangay, sa lahat po ng barangay officials, sa lahat po ng stakeholders na kailangan pong sila ay makialam or else mawawal at po o mauubos ang mga niyugan ng bayan ng San Juan. Kapag pinagsama-sama po ang niyugan ng bayan ng San Juan, mas malaki po ang aming niyugan kaysa po sa District 1, 2, and 3. Kaya po, kami nga po humingi ng paumanhin sa kanila. Sabi nga po ng taga-BPI, dumating na po ang deputation papers. So, pwede na pong maglagay kami ngayon ng mga checkpoints sa exit, sa entry and exit points. And then, kami po ay hindi rin po makakapag-issue ng permit to transport. Dahil may sabihin, pwede kayong mag-quarantine on your own sa bayan nyo. Yes, so, hindi nyo kailangan yung permit from the quarantine service ng BPI. Hindi naman po ganoon, ma'am. Based on kasi yun ang sinasabi mo na nagko-quarantine kayo based on a municipal ordinance. Kasi kung pwede yun, di sasabihin natin sa mga bayan na pwede sila mag-quarantine based on a municipal ordinance. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kasi tayo, hindi natin kwento tayo ng kwento. We have to deduce something
from what you're saying. So you're saying na hindi natin kailangan kunin ang quarantine permit ng Bureau of Plant Industry, but each local government can pass municipal ordinance to do their own quarantine to protect their crops. Tama ba 'yon? Yung ba ibig mong sabihin? Yes, ma'am. Pero yun po, ma'am, ay pinatin din po namin from BPI quarantine law. Yun po. Nga. So, yung problema natin na mabagal yung quarantine natin, pwede pala kayo sa local government to do quarantine based on municipal legislation. Diba? Yes, ma'am. So, yun ang masasabi natin sa ating mga ibang mayor and even governor that they can do quarantine on their own sa local level. O, hindi nyo na kailangan intayin pa yung quarantine ng national to protect your own. Tama ba yun? Yes, ma'am. Kasi nga po ay doon po sa lahat. Yun ang wag mo sabihin kasi yun ang sinabi mo na nagagawa mo. Kaya tinatanong ko kung pwede yun. Ma'am, may I just explain? Ma'am, yung po kasing ordinansa ng local government ay pinagbasihan po yung special order ng quarantine. Yes, ma'am. Tapos po ang kaso yung special coordination order po, nyo, pinag-uusapan nyo pa hanggang ngayon. ma'am, hindi po, okay na po siya. Ang Issued sinasabi na ko, po siya. kung they can do it without your order, mas simple, 'di ba? Kasi humahanap tayo ng simple solution. Kasi kung iintayin natin yung national solution, maybe it becomes too little, too late. So, yun ang gusto ko lang sabihin sa mga local government na pag hindi dumadating ang national, you can do your own quarantine sa local. Ma'am, may I, yun pong SO ang pinagbasihan ng local government units. And then we deputize pwede people naman nilang pagbasihan implement. yung inyong sinasabi, but they can do it on their own. Yes, Kasi ang importante, we are able to do it on our own kung mabagal ang national government. Kasi ang problema natin, napakabagal ng national government. Kung yung local gusto nila, proactive sila, magbigay sila ng solution sa problem nila, then they can do it. And I think that's part of the local government code, that they are entitled to do something. They can declare their own state of calamity, di ba? And they can do their own quarantine service, di ba? Kasi mas mabuti yon na may option kayo para pag hindi dumadating ang national, then you can do it on your own, which is very good kasi para may immediate solution tayo sa problema natin. Ayan. So, okay lang yon. Okay. Thank you so much po, ma'am. Maraming salamat sa iyo, Miss Fe. And I guess we have to hurry up because we have to end this hearing because we will have our plenary sa Senado. I just want to summarize what we learned from this experience and benefit from this hearing. Number one, we will continue to control scale insect infestation in coordination with PCA and all stockholders. That's definite. We will coordinate with the National Biosafety Committee for the possible importation of predators to eat the scale insect. And we will get our permit from the Fertilizer and Pesticide Administration to use both organic and chemical pesticide to solve the insect infestation problem. We will review with DA and on the budget requirements of this outbreak so we are prepared in the future. Kailangan may budget pala. We will prepare standard operating procedures and protocols in case of outbreaks which will damage our crop. We will ask DA to submit to us such protocol and SOP as soon as possible on how to declare state of calamity para may SOP susundin yung mga local government whenever they discover that there is infestation. Kasi kaya tayo nagkakagulo for lack of knowledge, di ba? And lack of procedures. The mandate of the National Crop Protection Center should not be limited to research but should include prevention, preparedness, and response to outbreaks in Philippine crops and implement an alternative livelihood to mitigate the loss of income to farmers due to crop damage. It should also coordinate with LGUs for effective management of its mandate.
And we should also do training for our workers kasi nakikita natin na may gagawin nga, walang gagawa. So, I wish to inform you that meron tayo sa TESDA na budget for training, agricultural training. Maybe we can do a module of this, module of the work of this mga tao na magtatrabaho sa insect infestation, and then we can teach people so that becomes a career also. Kasi kung taon-taon naman may infestation, maybe we can train people kahit sila contractual basis, marunong silang magtrabaho ng ganito. And there is a need to institutionalize the national mapping of all major crops. As per experience, the committee had a hard time obtaining the national data for the coconut industry, and feeling namin lahat ng industry may problema na ganito. So maybe we should start doing a national mapping of all crops para kung may problema ganito, alam mo kung sino kasunod, ano ang data doon, alam mo kung gaano karami madadamage, then we will all be prepared. The idea is that we should be prepared yearly for this kind of outbreaks kasi I think this is SOP naman na may mga outbreaks na ganito. Dapat, since alam na natin na may mga outbreak na ganito, dapat gumawa na tayo ng standard operating procedure para kung mangyari sa atin, alam natin yung gagawin natin. I think the idea is to institutionalize the process para hindi tayo nagkakagulo. Kasi tingin ko, kaya tayo hindi effective, nagkakagulo tayo on who should take care of this, who should take care of that, what is the role of local government, what is the role of the agency, what is the role of DA, and so forth. So, siguro from this hearing, we should be able to do this, and marami pong salamat sa pagdating nyo ngayong hapon dito, and hopefully we can do something to prevent this in the future. Okay, marami pong salamat.